Manawag Dominican Radio. Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni kasamang Cool. Ipinagsanggalang ng Diyos ang kanyang anak mula sa panganib. Hango sa libro ng Mateo, Kapitulo 2, versikulo 13 hanggang 15. Ang sanggol na si Jesus ay isinilang sa isang silungan ng mga hayop sapagkat ang lahat ng bahay tuluyan sa Bethlehem ay punong-puno ng mga tao. Pagkaraay, lumipat na si Maria at si Jose sa isang mahusay-husay na tahanan. Dooy maligaya silang nanirahan sa loob ng maraming buwan sapagkat nalalaman nilang sila'y pinangangalagaan ng Diyos. Gayon din ang sanggol na si Jesus. Ngunit doon sa lungsod ng Jerusalem, nabalitaan ng malupit na haring si Herodes ang pagsilang ni Jesus. Natatakot siya na baka balang araw ay naisin ng mga tao na maging hari nila si Jesus upang ipalit sa kanya. Kaya't ninais niyang patayin ang sanggol na si Jesus. Hindi mapapayagan ng Diyos na saktan ni Haring Herodes ang kanyang anak. Isang gabi, isinugo ng Diyos ang isang anghel upang mangusap kay Jose sa isang panaginip. Sinabi ng anghel, "Dalhin mo si Jesus at ang kanyang ina sa Ehipto. Manatili kayo roon hanggat hindi ko sinasabing makakabalik na kayo." Paghahanapin ng Haring Herodes ang sanggol na si Jesus ay kanyang papatayin siya. Kaagad sinunod ni Jose ang ipinag-utos ng Diyos. Noon ding gabing iyon, ginising niya si Maria at sinabi sa kanya, "Dapat tayong tumakas patungo sa Ehipto." Inakay niya ang isang asno sa may pintuan at isinakay roon si Maria at si Jesus. At sila'y nagmamadaling tumakas patungo sa Ehipto sa kadiliman ng gabi. Malamig at tahimik ang kanilang dinaraanan, ngunit hindi natatakot sina Maria at Jose. Alam din nilang sila'y ligtas sa kanyang pangangalaga maging doon man sa malayong bayang kanilang patutunguhan. Nang mamatay na si Haring Herodes, isinugong muli ng Diyos ang anghel upang mangusap kay Jose sa panaginip. Sinabi ng anghel, "Dalhin mong muli si Jesus at ang kanyang ina sa sariling niyong bayan. Ligtas na si Jesus sa malupit na haring si Herodes sapagkat siya'y patay na." Kaya't nagbalik na si Maria at si Jose sa kanilang sariling bayan. Sila'y nagtuloy sa isang maliit na nayong tinatawag na Nazareth na siya nilang dating tinitirhan, at doon lumaki ang batang si Jesus. At yan po mga kasama ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang Ipinagsanggalang ng Diyos ang kanyang anak mula sa panganib. Hango sa libro ng Mateo, Kapitulo 2, versikulo 13 hanggang 15. Abangan muli bukas ang isang namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. 102.7 Manawag Dominican Radio. From day to day, humble myself and
kapangyarihan ng bigay. Iyong ebanghelyo ay ulang pumupuno ng kagalakan ko at pag-asa ng puso. Kinakausap mo ako sa iyong banal na salita, kalakasan para sa akin ang bawat katwirang nauunawa. Ama, salamat sa pag-ibig mo na tunay at wagas. Ramdam ko ito sa iyong araw at ulan. Ama, laging nariyan ang pagpapala mo na hindi nagwawakas. Ito ay inihahatid ng iyong araw at nasisikatan ako ng araw mo't nawawasto. Tinutuwi mong habang ko lumiliko. Ama, binubuhusan mo ako ng iyong ulan, kaya lungkot at uhaw ng puso ko'y naiibsan. Kinakausap mo ako sa iyong banal na salita, kalakasan para sa akin ang bawat katwirang nauunawan. Ama, salamat sa pag-ibig mo na tunay at wagas. Ramdam ko ito sa iyong araw at ulan. Ama, laging nariyan ang pagpapala mo na hindi nagwawakas. Ito ay inihahatid ng iyong araw at ulan. Mahanap ang mabuting landas mo pagkat ako'y tinawag mo. Itong dakilang paraan mo upang mailigtas ang katulad ko. Ama, salamat sa pag-ibig mo na tunay at wagas. Ramdam ko ito sa iyong araw at ulan. Ama, laging nariyan ang pagpapala mo na hindi nagwawakas. Ito ay inihahatid ng iyong araw at Catechism on the Canonical Coronation of Mary Help of Christians of the Archdiocese of Lingayen Dagupan, this August 22, 2018. Question and answer. The question is it in the Bible that we should honor Mary? The answer is yes. In the Gospel of St. Luke chapter 1 verse 9, the angel greeted her, "Hail, full of grace." When we honor Mary, we follow the example of the angel, who was the spokesman of God. It was God who honored Mary first, not us, human beings. We just heard the question and answer
of the Catechism on the Canonical Coronation of Mary Help of Christians of the Archdiocese of Lingayen Dagupan this August 22, 2018. Knock knock, I am here with kisses and hugs to cheer you this morning. Get up, you sleepyhead, from your bed and embrace a new day. Good morning, everyone. And it's
Dominican Radio. Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. I just want to share you a one mana day for Augustine entitled Comfort and Forgiveness to a Sinner, taken from the second letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 2, verse 5 to 8. I am not overstating it when I say that the man who caused all the trouble hurt your entire church more than it hurt me. He was punished enough when most of you were united in your judgment against him. Now it is time to forgive him and comfort him. Otherwise, he may become so discouraged that he won't be able to recover. Now, show him that you still love him. Insight: forgiveness of a sinner by comforting him to stay with God always. Punishment to what we have wrongly done cannot bring him back to God, but through encouragement and love can do. Reminder: stop committing sin before you tell others to do the same. From Luke chapter 6 verse 41 to 42. This is again your DJ Sky, sharing one mana a day only here at Manawag Dominican Radio. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. Ang talambuhay ng mga santo. Sa araw na ito, ika-10 ng Agosto, aking pong ihatid sa inyo ang talambuhay ni San Lorenzo Diacono. Noong taon 257 ay nagbigay ng isang dekreto sa Emperador Valeriano na dakpin ang mga namumuno sa Iglesia Katolika, at ang unang nahuli ay si Papa Sixto. Umiiyak na nagtanong ang kanyang katulong na si Diacono Lorenzo, "Ama, saan kayo patungo nang hindi kasama ang inyong anak? Maari bang mag-alay ang saserdote na hindi kasama ang diakono?" "Anak ko," wika ni Papa Sixto, "huwag kang mag-alala, hindi kita iiwan. Sa loob ng 3 araw, susunod ka rin." Si San Lorenzo Diacono na taga-Espanya, ayon sa ilan, ay katukatulong ng Papa sa Roma sa pamumuno ng Santa Iglesia. Siya ang nag-alaga sa mga balo, maralita at may sakit. Nang malaman niyang siya ay mamamatay na martir, inihanda ang mga kayamanan ng Santa Iglesia upang ipamudmod sa mga maralita. Ipinahuli siya ng hukom at itinanong sa kanya, "Saan naroroon ang iyong mga kayamanan? Alam namin na ang inyong mga pari ay gumagamit ng maginto at pilak sa pag-inom." Ang lahat ng iyan ay kailangan ng emperador. Pagkaraan ng ilang araw, ipinakita ni San Lorenzo ang kayamanan ng Iglesia Katolika, ang mga pulubi, may sakit, bata at balo. Ito ay kinagalit ng hukom at sa wari niya ay nilinlang siya ng Diacono Lorenzo. Kaya siya ipinahuli at ipinatali sa isang parilya at sinunog ang kanyang katawan. Pagkaraan ng ilang oras, winika ng santo, "Luto na ang panig na ito, kumain na kayo. Ibaling naman ninyo sa kabilang panig." Inihain ni San Lorenzo ang kanyang kapagkamartir sa ikapagbabalik loob ng lungsod ng Roma. Namatay siya noong 258. Noong mga panahong iyon, ay may tunay na pagkakaisa ang mga Kristiyano. Winika ni Tertulliano na ang salapi ay daan sa pagkakaisa ng mga Kristiyano, ngunit sa mga di-Kristiyano ay isang tanda ng pagkakalaban-laban. Sa inyo, wika ni Tertulliano sa mga pagano, ay walang atin maliban sa mga babae. Sa amin, ang lahat ay atin maliban lamang sa babae. Aral: huwag kayong magtipon ng kayamanan sa lupa na inuubos ng tanga at kalawang at hinuhukay ng mga tulisan at ninanakaw. Magtipon kayo ng kayamanan sa langit, na doon ay walang tanga at kalawang, nasisira at walang magnanakaw na huhukay at kukuha. Atin pong napakinggan ang talambuhay ng mga santo.
Ang talambuhay ni San Lorenzo Diacono. Ito po muli si Sister Marieta Badua OP of the Congregation of the Religious Missionaries of St. Dominic. 102.7. worship only you. Katulad ko na hindi karapat-dapat sa pag-ibig mo. Kahit pa nooy tumalikod
lungkot sa iyo, ako'y hinanap mo't niyakap ng buong puso. Paano ba kita masusuklian sa iyong paglinapan, kabutiang walang hanggan? Sapat na ba ang ika'y paglingkuran? Ang ikaw ay andugan ng isang awit papuri na tanging sa'yo lahat. O iyong pagmamahal ay di ko mapapantayan. O Panginoon, sapat na ba ang ika'y pasalamatan? Puso ko'y di na kailan pa man mangnangamba, habang kapiling ka, di na muling mag-iisa. Ako ay nagsusumamo at naninikluhod. Nais kong sa'yo'y magpuri, maglingkod. Paano ba kita masusuklian sa iyong paglingap at kabutihang walang hanggan? Sapat na ba ang ika'y paglingkuran? Ang ikaw ay andugan ng isang awit papuri na tanging sa'yo laan. O iyong pagmamahal ay di ko mapapantayan. O Panginoon, sapat na ba ang ika'y pasalamatan sa lahat ng iyong gawa? Buhay ko'y nagmula sa'yo, Amang dinadakila. Sapat na ba ika'y maglingkuran? Ang ikaw ay handugan ng isang awit papuri na tanging sa'yo lahat. Ang iyong pagmamahal hindi ko mapapantayan. O Panginoon, sapat na ba ang ika'y pasalamatan? Sapat na ba ang ikaw ay pasalamatan? My love
Our time now is 8 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin bago mag-aral. Panginoong Yesus, Ikaw ang bukal ng liwanag at karunungan. Tanglawan mo ang iyong liwanag, ang aking isipan, upang maunawaan ko ang aking mga aralin. Bigyan mo ako ng talas ng isip upang maisaulo ko ang mga dapat kong tandaan. Pagkalooban mo ako ng tiyaga at sipag upang patuloy akong magsikap sa aking pag-aaral. Pag-alabin mo ang aking pagnanais na makamit ang karunungang kinakailangan ko sa buhay na ito. Ang lahat nito hiningi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. You're listening to Manawag Dominican Radio. 100% Pure Christian and inspirational songs throughout the day. May kasama ka. May kasama ka. May kasama ka. Our positive thought for this hour. Nothing takes the past away like the future. Atin pong pakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. Isang mapagpalang umaga, hapon, tanghali at gabi, no? Sa madalit sabi, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, sa ating mga listeners mula rito sa Pangasinan at sa karatig ng mga bayan, ganun din sa buong Pilipinas, at ganun din sa buong mundo, dyan sa www.radyomanawag.com. At syempre dyan sa ating Facebook, kaya binabati natin yung unang nagparamdam na si Brother Jerry de Alicia, no? Siya nakikinig, magandang umaga kapatid. Kumusta rin? Yan. Kumusta na rin kay Sister Alice at sa buong pamilya, At siyempre si Ace, ayan, good morning daw. Ate Lea at Kuya Bobot. Ay, good morning, Ace. Yes, at Brother Jerry, maraming salamat. Alam mo na kung ano yun. Thank you. Kay Sister Alice, thank you. At siyempre, binabati natin ang lahat ng ating mga kasamahan dito, no? Especially ang Dominican community, ang ating mga kaparian. Kasi nagbibigay ng misa araw-araw, naghahanda para sa ating spiritual nourishment. Kaya napakasaya, sa ating kanina yung si Brother Rodel, Oo, masaya dito sa Manawag kasi pumupunta rito, no? May mga pilgrims na nagpupunta rito. At yung mga taga-Pangasinan, especially dito sa Manawag, ay abot kamay lang. Amen. Ang pagsisimba, kaya nga tayo nakapagsimba din pag nandito araw-araw, no? Kaya masaya. At siyempre, batiin din natin yung ating mga kaibigan dito, mga kapatid natin, mga kasama dito sa ating studio. Siyempre ang ating kasama ngayon si Ace. Yes. Good morning, Ace, kay Joy. At sa kanyang, sa asawa niya na sa Hong Kong. Ayan, good morning din, siyempre kay DJ Cool, kay Yam, siyempre kay Moy Moy. Amen. Kay Melay, siyempre kay Joel, at saka kay G. Ayan, at sa lahat yung mga umaga. Yung mga nagtatrabaho dito sa yung mga kasama dito sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary ng Manawag, no? Ayan, good morning kay Ferdinand Manansala. Siya nakikinig sa atin yan, Ayan, magandang umaga po, syempre. Good morning. Siyempre sa ating mga pilgrims dyan. Araw-araw talaga naman dumadayo. Maraming salamat po sa pagbisita dito po sa ating Minor Basilica ng ating Our Lady of Manawag. Ayan, maraming salamat po. Siyempre sa lahat ng mga kapatid natin dyan sa paligid, Oo nga. Magandang yung mga negosyante natin yan, mga religious items dyan. Magandang umaga sa inyo at nawa ay kumita kayong lahat, no? Sana ipagpalain kayo ng may kapal, sa inyong pagpupursige sa paghahanap buhay. Si Edwin din sa accounting, good morning. Si Edwin, si Nida, si Janos. At kukunin natin ang pangalan pa ng iba para mabati natin. Kaya magandang umaga. Si Borgi? Pongki. Si Pongki. Kasama natin yan, Magandang umaga po sa inyo. Father Melchor na sila yung nagmamas. Amen. Kasamang nagmamas. Kaya nga napakasaya, dito sa Manawag talagang parang lagi may piyesta, Tsaka yung misa dito, yan ang pinakamaganda, Every hour meron siya. Mga kapatid natin sa ibang bansa, magandang araw po sa inyo. Magandang good morning. Ka-friends natin yan sa Facebook, So kung gusto nyo po kaming maka-friends din at tayo makapag
makapag-talas-tasan ba ang tawag dyan? O Sumama sa makapag-ugnayan. talakayan po kung may mga gusto kayong ibahagi. I-share sa amin tungkol sa ating topic at siyempre yung ating karanasan sa ating mahal na ina. No? Yan po tawag niyo po sa amin o i-text niyo sa amin yan at amin po yung ibabahagi. Ayan po, sa ating mga nakikinig. Ayan, sa 0939-929-4709. At saka 09175228-773. At doon sa Facebook Live nga natin, Botleya, i-type lang po yung Botleya, lilitaw po yung aming pangalan dyan. Mag-request lang kayo ng friendship para mapindot at di ba, makapag-chat tayo sa ere. Ibig sabihin, kaya nga yung mga nakalagon sa atin, pwede yung mga mag-type ng kanilang mga yan. Katulad niyan, good morning Ate Lea at Kuya Bobot mula kay Ace, no ha? So yung mga ganyan, so kaya natin yung gawin dito dahil sa teknolohiya, no? Alam mo, ang teknolohiya talagang malaking tulong, ano? Kaya nga everywhere pwede na, kahit na nasa dulo ng daigdig yung iyong kamag-anak, basta may signal ng internet, ayan na. Yes, good morning kay Ninong Sen at saka kay Ninong kay Gaitos. Siyempre kay Father Boots Mombase. Oo, good morning po. Oo, at si Marlon at si Jeje. Ganon din yung mga kapatid doon na nasa Saudi, di ba, no? Ay, si Noel. Good morning. Nasa Dubai na, no? Ayan. Kaya makikita mo, no, dito makikita natin at mapapatunayan natin na talagang kahit saan pwede, no? May tiga Dubai na naglalagon sa atin, may tiga Amerika, Australia, at kung saan-saan pa. Kaya sama na at maglagon na rin sa aming Facebook para tayo ay mabati. Mamaya birthday mo yan, sa lahat na nagsa-celebrate ng birthday, happy birthday na, at sa mga anniversary, no? At syempre, advance Merry Christmas na ulit. Mga kasali. So yan, kami po napapakinggan nyo tuwing Lunes hanggang Sabado, no? Alas 8 hanggang alas 9 po yan ng umaga. At ganoon din po sa gabi, makakasama nyo rin po kami alas 8 hanggang alas 9 din po ng gabi. Dito po sa Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa na inyo pong napapakinggan sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. At syempre kami, sama-sama tayo together. Ayan si Brother Ed Jamba. Ayan, good morning po. Ayan, nandit kong, wala si Brother Edidog. Good evening siguro sa kanila. Yan ang country servant ng Couples for Christ, Foundation for Family and Life sa US of A. Ayan, good morning. Magandang araw po, Brother Ed. Si Brother Frank Padilla, batiin din natin sa Sister Jerry Padilla. Incidentally, no, baka may mga tiga rito na may meeting, ang LCSC. Ang Live Christ, Share Christ, sana dito mapalaganap din natin ito sa Pangasinan. At nagsisimula na nga tayo, nagbigay tayo dito nitong nakaraan dito sa ating sa Pilgrims, dyan sa parish ng Our Lady of the Rosary. Ayan, so yan, tawag na at samahan kami. At syempre, ating simulan ang ating palatuntunan sa pamamagitan ng sama-samang panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Opo, Panginoon, maraming salamat na naman sa umagang ito for the gift of life. Buhay pa kami at narito at makapaglilingkod pa rin sa iyo, Panginoon. Maraming salamat sa pagbabantay mo sa amin sa nakaraan at tagdaang araw ng aming buhay, Lord God, sa lahat na ibinigay mo sa aming biyaya, gantimpala at mga pagsubok na rin, Panginoon. Maraming salamat sa kaibigan, maraming salamat sa komunidad, salamat sa pagbibigay mo sa amin ng pagkain sa aming hapagkainan. Salamat din sa aming mga magulang at kapatid sa komunidad, Panginoon. Maraming salamat sa inspirasyon na binibigay mo sa amin everyday para kami ay makapag-programa sa iyo, Lord God. Maraming salamat, Panginoon, sa banal na Espiritong ipinadala mo na siyang nagagamit namin sa aming paghahayag ng iyong mabuting balita. Sa umagang ito'y muli na naman kami dudulog sa iyo na samahan mo kami mag-asawa kasama ng mga nakalagon sa Facebook at yung mga nagte-text, Panginoon. Nabigyan mo kami ng bukas na puso at kaisipan upang makapaghayag. Lord God, pabayaan mo, pahintulutan mo ang aming mga texters at mga Facebook friends na maghayag din ng kanilang mga saloobin tungkol sa pag-uusapan ngayong umagang ito, Panginoon. Muli po, maraming salamat at samahan mo kami ng iyong banal na Espiritu at lahat ng kapangyarihan ito, Panginoon, ay pahiram sa amin upang kami ay makapagsalita at maghayag na ang sentro ay ikaw lamang. Maraming salamat sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. At ang ating pagbasa ngayon ay babasahin sa inyo ni Lea. Ang mabuting balita ayon kay San Marcos. Pagkalipas ng ilang araw, bumalik si Jesus sa Capernaum at kumalat ang balita na siya'y nasa bahay. Nagkatipon doon ang napakaraming tao, kaya't halos wala nang mapwestuhan kahit sa labas ng pintuan.
Habang nangangaral si Jesus, may dumating na 4 na taong may dalang isang paralitiko. Hindi nila mailapit ang paralitiko kay Jesus dahil sa dami ng tao. Kaya't binakbak nila ang bubong sa tapat niya at ibinaba ang paralitikong nakaratay sa higaan. Nang makita ni Jesus kung gaano kalaki ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa paralitiko, "Anak, pinatawad na ang mga kasalanan mo." May nakaupo roong ilang tagapagturo ng kautusan na nag-isip ng ganito, bakit siya nagsasalita ng ganoon? Nilalapastangan niya ang Diyos. Hindi ba't ang Diyos lamang nakapagpapatawad ng kasalanan? Alam ni Jesus ang kanilang iniisip, kaya't sinabi niya agad, "Bakit kayo nag-iisip ng ganyan? Alin ba ang mas madali? Ang sabihin sa paralitikong pinapatawad na ang mga kasalanan mo, o ang sabihing tumayo ka, bitbitin mo ang iyong higaan at lumakad ka? Ngunit upang malaman ninyo, ang anak ng tao may kapangyarihang magpatawad ng mga kasalanan dito sa lupa, sinabi niya sa paralitiko, tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at umuwi ka na." Tumayo nga ang paralitiko, kaagad nitong binuhat ang kanyang higaan at umalis habang lahat naman ay naroon at namangha. Sila ay nagpuri sa Diyos at sinabi nila, "Kailan may hindi pa kami nakakita ng ganito." Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. No? Ayan, napakaganda ng reading natin ngayong umagang ito. At kung titignan mo at babasahin mo ng linya por linya, ay napakaganda nito. No? Ito yung nagbalik muli ang ating Panginoon sa Capernaum at magpapagaling na naman. At ang mga tao doon ay kanya na namang inasikaso sa madalit sabi. At dito sa pagbasang ito, napakaraming mahalagang bagay na hamon sa atin sa araw-araw. Kaya nga sabi ko, kung nagbabasa ka ng Biblia araw-araw, ito ay magiging giya mo, pwede mong maging giya sa iyong buhay araw-araw. Paano yan? Katulad halimbawa samahan, makikita mo dito yung samahan, yung unang-una yung pagmamalasakit at pagmamahal ni Kristo sa kanyang muling pagbabalik. Alam niyo, marami pa doon dapat gamutin at dapat pangaralan, magbigay siya ng aral. Kung kaya makikita mo yung connection niya, parang hindi siya napapagod. Alam mo, babalik-balik siya. Alam mo ba na wala pang 150 square kilometers ang inilakad ng Panginoon. Pabalik-balik lang siya dyan sa Nazaret o sa buong Israel. Kaya sabi nga, napakapalad natin. At ano pa ang makikita mo dito? At dito makita rin siguro natin yung tulong ng ating kapwa. Katulad ng isang paralitikong binaba nila. 4 na tao yung tumulong sa kanya para ibaba kay Kristo. Yes, yung pananampalataya ng mga kasama niya. O kung sa atin yung mga kapwa natin sa komunidad kunwari, katulad sa atin yung concern nung mga kapatid natin sa pangangailangan natin mismo. Yes. Makita mo doon, maliban doon, maganda yung sinabi mo yun. Maliban pa ron, yung ugnayan ng bawat isa. Kung titignan mo, bakit kaya itong 4 na taong ito ay dinala itong paralitikong ito sa harapan ni Jesus at binigyan ng pansin talagang gumawa to the point na binakbak naman nila yung literal na binakbak nila yung bubong para ibaba itong kaibigan. Ano kaya ugnayan nila? Ito kaya mga magkakaibigan? Balagay ko masigit. Ito kaya ay mga magkakamag-anak? Siguro, di ba? At di ba yung iba yung para alam mo naman ng tao, di ba? Namimili yan ng tutulungan o kadalasan gano'n na nangyayari. Pero itong 4 na ito, siguro kaya isinama mismo yung pagdadala nila at binigyan ng emphasis yung pagbutas nila dun sa bubong. Marahil sapagkat yung pananampalataya nila ay grabe. Ganun na lang yung pananampalataya nila at ang paniniwala nila na talagang mapapagaling ng ating Panginoon. Yung solusyon, paralitiko. At saka yung kanilang pagmamahal dito sa kanilang kaibigan. Ito kung kaibigan man to, kamag-anak man to, kung kapatid man to, ay pinakita at naniniwala talaga sila sa kanilang puso't kaisipan na kay Kristo may solusyon. Parang, di ba tayo, madalas may mga problema din tayo pang araw-araw, di ba? Minsan maliit, minsan lumalaki, paano ba natin ito hinaharap? Parang ganoon na sinasabi sa ating ngayon, tayo ba ay lumalapit kay Kristo? O tayo ba ay naniniwala talaga sa ating Panginoong
Jesucristo na siya ang katugunan ng ating mga suliranin at mga pagkukulang sa buhay. Yes, at sabi pa nga, diba, naalala ko lang sabi ni Father, pag meron ka daw mga problema, kung may mga danadala ka sa dibdib mo, kailangan daw, sabihin mo yan, no? Express mo. Ibahagi mo, no? Sabihin mo, katulad nga nung, diba, sa atin, sa Panginoon natin, diba, tayo gano'n naman sinasabi natin kung ano yung mga problema natin, ano? Yes. At siyempre naniniwala tayo na talagang tutulungan niya tayo dun sa ating mga problema, no? At kung ano man ng ating kahilingan. At yan ay biblical, ano? Di ba sabi nga dyan, humingi ka at ikaw ay bibigyan, no? Kumatok ka at ikaw ay pagbubuksan. Umahanap ka at ikaw yung makakatagpo, makakasumpo, kasi sinasabi niya. Kaya itong nitong apat na ito ay dapat din natin parang gawing pamantayan o gawing ehemplo, di ba? Gawing ehemplo sa buhay natin, no? Katulad natin, baka ngayon may nakikinig sa atin na, di ba, meron kang kaibigan na alam mo naman na kailangan ng tulong, no? Alam mo naman na parang ikaw lang yung makakagawa nito, no? Siguro dapat kumilos, no? Yung may mga hamon At ang nakakatawa nito, itong hamon na ito ay sinagot din ng ating Panginoon, di ba? Dahil, no, namangha siya doon sa pananampalataya nitong magkakaibigan ito. Hindi lang pinagaling, di ba? Hindi lang pinatawad ang kasalanan. Hindi lang pinagaling, pinatawad pa yung mga kasalanan, di ba? Tsaka di ba makita, siguro itong apat na to, siguro walang, alam ba, sa isang walang may tulong na iba, no? Hindi material. Kaya talagang sila nagtulong sila upang madala yung kaibigan nila. Diba? Doon sa tao na alam nila na yun ang makakatulong. Alam mo kung titignan mo. Yung effort ng mga kapat. Yung effort, grabe. Isipin mo nun, wala pa naman sasakyan Noon naglalakad lang ito sa mga, siguro sa bukid pa nga nagdadaan ito kung saan nagdadaan dahil nung panahon yun wala pa yung kaunlaran na tinatawag na in terms of industrialization na tinatawag. So parang makikita mo itong apat na ito, binuhat itong mama na ito. O di ba yung pagbibigay, bayanihan, di ba? May tema din to ng bayanihan, nagtulong-tulong dahil kung isa lang ang bubuhat niyan, hindi niya makakarating doon sa pupuntahan niya siguro dahil mabigat din, no? So ang dami, napakasustansya. Nakikita ko rin yan, yung mga pagtutulungan na yan, doon sa komunidad, ano? Yes, yun nga. Katulad sa amin po, sa komunidad namin, kung saan kami napapabilang. Nakikita mo rin, nakikita mo rin yung pagtutulungan, kung minsan yung mga pangangailangan tayo na hindi natin matugunan, basta i-share lang natin, ikwento natin sa ating mga kapatid at talagang mararamdaman mo yung pagmamahal at pagdamay nila sa'yo, no? Alam mo, marahil kaya nga pinahintulutan din ng Panginoong Diyos ang simbahan, dahil dito mo makikita rin yung samahan. Kita mo ang mga tao katulad kanina, di ba, nung nagsimba tayo, ano ba yung sinasabi ng salmong tunugunan? Don't forget the works of the Lord, no? Siguro lagi sa ating pinapaalala ngayong araw na ito, may mga kamanghamanghang nangyayari sa buhay natin. Yun nga, yung paggaling ng ating mga sakit, may karamdaman tayo, yung pagkakasunduan, nandun sa may loob ng simbahan Kaya yung sabi niya kanina, dun sa prayer of the faithful, Lord, revive me. No? Kasi marami sa atin na baka nakakalimutan na, di ba? Revive me, sana makapagsimba muli tayo, baka hindi na tayo nakakapagsimba. Nakapagbalik loob tayo, makapagbalik tayo sa ating simbahan. Oo, di ba? Magkadugtong yung salmong tugunan at saka yung prayer of the faithful. Sinasabi ng prayer of the faithful, revive me, O Lord. O Lord, revive me. Ang sinasabi ng salmong tugunan is, don't forget the works of the Lord. At ikaw ay marirevive, siguro kung hindi mo makakalimutan ng ating Panginoon at yung paglapit sa Kanya, no? At yan ay sa ating mga Pinoy, yan yung yung parang kultura, yung dikit-dikit, di ba? Kumpara sa western, mga western culture, talagang ibang-iba, no? Ibang-iba. Lalo na nga yung pagsisimba na yan, makikita mo sa atin yan, sa ating mga Pilipinong pamilya, yung pagsisimba. Kaya nga sa Asia, noning tayo yung pinakamalaki, no? Sa Asia, ang Pilipinas, ang pinakamalaking mananampalataya ng Catholic faith, no? Nasimula niya ni Magellan nga noong 1521. Incidentally, babanggitin ko na rin na by 2021 tayo ay 500 years na as Catholic country, no? So sana
ito yung dumarating na ito nagagampanan natin, kaya nga sana nilatag manumbalik tayo, palakasin pa rin natin yung ating pananampalataya. Kaya kita mo, di ba, yung panawagan ng simbahan ng Catholic Bishop Conference of the Philippines ay ginamit yung Live Christ, Share Christ ng Couples for Christ Foundation for Family and Life, no? Yung movement doon sa loob ng samahan na yun, ng komunidad na yun, ay ginagamit ngayon para magturong muli, ipakilalang muli, no? Live Christ, meet Christ, live Christ, and share Christ. Kung kaya ito yung ginagawa bilang bahagi o pagbabahagi, no? Effort, sabi nga effort para sa simbahan na muli nating maibalik yung ating mga kapatid na tinangay na ng agos sa iba't ibang sekta. Kung hindi nangihina ang kanilang pananampalataya, no? O kaya yung iba talagang tinamad na. Parang ang tingin niya hindi naman siya pinakikinggan ng Diyos, no? Ito yung pagpapakilalang muli, no, ng ating Panginoon sa ating mga kapatid na ito para magkaroon na, yun nga yung sinasabi, revive me, Lord, revive me, no? Oo, tsaka di ba balikan lang natin, no, di ba yung kanina sa Mass, ang sabi ni Father, hindi hinawakan ni Kristo yung paralitiko, sinabi niya na tumayo. So di ba, parang binibigyan din niya tayo ng gumawa din tayo, no? Hindi yung mag-aantay na lang tayo. Tulungan natin ang ating sarili. May effort din dapat, no? Katulad na siguro, yung mama na yun, yung paralitiko na yun, siguro, matindi makipagkaibigan, matindi makipagkamag-anak, no? May puso, siguro. Kaya, gano'n na lamang yung intensyon ng mga iba na sana, lalo na kung nakakalakad itong taong ito, siguro, lalo na matutulungan o makakatulong pa sa iba. No? Gano'n din tayo, siguro. Yan ang tinitignan din natin at yung sabi ko nga, yun ang hamon sa atin ngayong araw na ito, no? Ano ba ang ginagawa mo sa kaibigan mo? Sabi nga ng Panginoon, wala pang hihigit o walang mas dakila sa isang taong nag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang kaibigan. Kaya kita mo yung amazement ng Panginoon dito sa ginawa nitong mga taong to. Ibig sabihin, kung gagawa ka pala ng kabutihan, ang sinasabi ng Panginoon, hindi yan mawawala, hindi maliligtas sa mga mata ko yan. Alam ko yan. Ganon din naman, kung gagawa ang katulad ng mga pariseyong nando doon at tinutuloy, ano ba yan? Bakit? Parang walang, na hindi maganda. Hindi na naniniwala, nagsasalita pa ng, di ba? So parang, di ba, ang saga-saga very fruitful yung ating reading ngayon. Tsaka makikita mo pa nga dyan, yung, di ba, yung utos, kasama na rin dyan, di ba? Mahalin mo ang iyong kapwa. Yung nga, dugtong-dugtong. At pag pinag-uusapan ng pagmamahal sa kapwa, di ba tayong mga Pinoy? Sagana tayo dyan. Yan ang pinagmamalaki ng kultura natin Po and opo, di ba? Paggalang, respeto sa matatanda, pagbibigay ng utang na loob, o pagkilala ng utang na loob. Pagtanaw ng utang na loob, no? So tignan nga natin, ano ba ang Pinoy, no? Ano ba ang pamilyang Pinoy? Pwede natin pag-usapan niya, idugtong natin, i-revive natin, dahil magmukhang marami sa sinasabi dito, nakakalimutan na natin gawin. Sabi niya, gusto niyo pong magbigay ng inyong opinion, magbigay ng inyong bahagi ng inyong mga karanasan. Yan po, i-text niyo po sa amin yan, babasahin po namin. At siyempre, batiin din natin si Brother Rowie at saka Sister Rina. Good morning. Oo, galing. So ano ba? Ano ba ang typical na Filipino family? Sabi, ang typical na Filipino family consists of a husband, wife, and children. No? Mukhang minsan hindi na ito kasi parang, di ba? Single parenthood. May mga ganyan na tayo natin. Tapos, yan, extending to include grandparents, aunts, uncles, and cousins. This circle is often enlarged with the selection of a child's godparents. So, yun pala ang komposisyon. Diba? Ang pamilya ba natin, okay pa dito? Okay naman siguro, no? At dapat, kasi ito yung sinasabi natin na mag-asawa, mga anak, at yun nga, yung grandparents, mga lolo, kami, lolo at lola na kami ni Leia And siyempre, yung mga cousins and uncles. So, ito yung yan yung kabuuan ng Filipino families are close and form the foundation of the Philippine society. Devotion to kin is primary. Sabi niya, devotion to kin is primary. Yan nga, yung kamag-anak, no? Pangunahing important ika nga, no? Devotion to kin is primary and members assist each other when necessary. In rural areas, extended family members live together in a cluster of household known
sitio. Di ba? Ito yung, ako natatandaan ko yung tatay ko talaga, magkakamag-anak halos sila doon. Isang lugar, sa isang baryo. Oo, di ba? Isang baryo magkakasama. At sa isang compound naman, nandun yung mga magkakapatid. Oo, di ba? Ganyan yung cluster dati. Bakit nangyayari? May mga kilala pa rin tayo na, di ba, yung compound nila, sila magkakapatid na magkakasama. At napakaganda nun, ano? Kasi usually ngayon, pag isang compound kayo, parang laging merong selosan, no? May inggitan. And kung mapapanatili natin, yan pala, no? Yung tunay na kahulugan. Meron naman na maganda rin dahil, di ba, kung minsan isang compound nga sila, madalas dyan, minsan sa isang linggo o kaya isang buwan siguro, nagkakasama-sama yan, maglalabas sila, parang padlock, no? At magsasalo-salo sila, no? At saka maganda dito, di ba, yung magkakasamang ganyan, no? Yung mga matanda, di ba, may mga, di ba, isang compound lang kayo, nanay mo, nanay nyo, may mga nag-aalaga na, no? Hanggang sa mga kapatid, anak, ibibilin apo. Ibibilin din. Ibibilin ko muna si tita, si auntie, di ba, mga ganyan. Ikaw na muna bahala kay nanay. Kasi magkakalapit naman sila doon. Kahit sa probinsya dati, ganun, di ba? Ay, yung kapitbahay mo, pwede mong sabihan, pakitingin yung bahay. Marami nga, pakitingin yung bahay. Pagbalik mo, wala na yung gamit sa bahay. Wala na yung gamit sa loob ng bahay mo. Kinuha na ng kasi hindi noon. Pagka magkakasama kayong ganyan, noon panahon natin. Pagka binilin mo, kahit hindi mo nga, isa na yung yung pinto pagbalik mo, andun pa. Ngayon, ang padlock ngayon, siguro mga 5. Papasukin. Sabi niya, members sponsor each other in seeking employment. Totoo yan. Kaya nga meron tayong mga padri-padrino na tinatawag, di ba? Uy, pasok mo naman yung pamangkin mo dyan. Naanak mo yan, di ba? So usually yun nangyayari. Siyempre, mas maganda nga naman kung may padrino ka, no? And several members of family may work at a single company. Na hindi nagsisiraan siguro, no? Ang sinasabi rito, okay lang pinsan, ya. Kasi magkakamag-anak na sila dun sa isang, kung minsan kasi merong tayong kapatid, sa mga kapatid nila o member ng pamilya na medyo umangat, nakakaangat, ano, at magkakaroon ng maliit na negosyo. Diba, kukunin na niya yung mga pamangkin niya doon. Dati yan no? Kasi pag usapan mo ngayon, siguro nangyayari pa rin. Pero gaya sa ngayon, may mga nangyayari din na ayaw nang kumuha ng kamag-anak. Oo nga, may kasi baka hindi daw pwedeng disiplinahin, no? I mean, pag pinaglitan mo, susumbong ka sa tatay niya. Si Uncle si Uncle Bobot, ang sungit pala noon. At saka hindi, alam mo, dahil alam na kamag-anak ka, o kung ano ka man, tita ka man, tatamad-tamad na ibang minsan. Dahil nga, siyempre, tita ko to, may-ari. Pero alam mo, masarap naging empleyado nito, ng ating watcher. Sister Testor. Generous to, Amen, at saka mabait. Diba, nagbigay tayo ng seminar sa kanyang kumpanya at lahat ay natutuwa. Kaya yan, no? Sister Tess at Brother Nictor. Yan, siyempre, pati din natin si Jim Camiguel, yan, sa New York yan. Good morning. Oo nga, sa New York yan. Biray mo, nakikita ako sa New York. Imagine, ako. Nakakatawa. Yan. So magandang umaga, Jim Camiguel. Yan. Filipino men and women are generally equal in social status. Totoo yan. Ito naman yung makabagong pagtingin sa henerasyon, ano? Merong bilateral kinship. Parang ganyan, ano? May bilateral kinship o system. The family names may be inherited through both the fathers and the mother's line. A daughter's right to property and inheritance is equal to that of a son, no? In the home, women typically oversee the household finances and serve as caretakers for the children. However, women also educate themselves and assume vital roles in areas of government and business. Totoo naman to. Ito yung nangyayari ngayon. Kasi dati, di ba, yung mga Maria Clara, sa bahay ka lang, mag-aalaga ka lang ng bata. Noong panahon namin, nasasabihin ng lola namin, ay mga babae. Sa bahay. Hindi pati yun, wag na mag-aaral. Sabi niya, mag-aasawa lang kayo, dyan lang kayo sa bahay. Dumating doon sa punto, gano'n, huwag ka nang mag-asawa, ay huwag ka nang mag-aaral, mag-aasawa ka lang. Parang nilang yung pag-aasawa. Oo, no? Parang, parang second class ang tingin. Pero ngayon, naiangat yan, naiangat ang kababayan. Tignan mo naman, may naging presidente na tayong babae, 2 pa. No, ibig sabihin, nakikita na ngayon. At saka kadalasan ngayon, karamihan ngayon sa pamilya, ang mag-asawa, ay nagtatrabaho na. At saka, kailangan na, di ba, yung pagtutulungan nga. Kaya lang, di ba, siguro, lagi din natin isa-isip yung oras, no, sa pamilya. Kaya nga, pag may oras tayo, huwag natin ipalibad yun. Halimbawa, yung weekend, yung makipagkainan tayo, yung sabay-sabay, no?
Kasi sinasabi ngayon, wala nang oras. Pero lagi naman nagagawan talaga yan ng paraan. So, pag may oras talaga, dapat sikapin natin na magkaroon tayo ng isang yung kainan ba? Isa nga yun nakikita sa pamilya hapunan, Pilipino. tanghalian, diba? Yung pagsasalo-salo. Madalas yan kasi lalo na pagka may mga birthday dyan o may party dyan o kung minsan nakapasa sa boards, ayan, diba? Yung mga ganyan, mahilig sa ganyan yan. Kaya ganda. Sa salo-salo. Kaya maganda yung ganyan. Yung doon mo makikita, no? At saka, so yun, makikita natin structural no? Hindi pagkakamag-anak sa Pinoy, talagang laging pangunahin yan, sa ating mga Pilipino. Ganyan talaga kalalapit na may close. At saka yun sana di ba meron kasing nagiging problema din kung minsan sa mag-asawahan na nagtatrabaho na yung babae. Minsan pag mas malaki ang kita ng babae, parang dito nagkakadiferensya. Sana lalagyan nating alalahanin na magkatuwang dapat. Kung ano yung sobra nun sa babae o kung pinagsasama, dapat yun na yun. At saka, hindi nagsusumbatan. Hindi porking malaki ang kita ng babae, ay gusto niya ay siya na ang masunod. Lalaki pa. Hindi na nagiging bilateral, unilateral na siya na ang kumando, hindi na makaporma yung lalaki. At sana napapanatili natin yung magandang samahan kasi bali lumalabas doon yung monetary at mawala ito at magkaroon ng talagang ugnayan sa lahat ng aspeto ng buhay mag-asawa. Yan. So, tingnan nga natin yung mga values natin. May mga values daw tayo na pasyalan natin ito at tingnan natin kung nandito pa rin. Yan. Ayan. Filipino values are apparent in traits of risk-taking, social responsibility, and entrepreneurship, as well as strong sense of family. The Filipinos place immense value of the family and the community. Yan, ito yung ibig sabihin. Apparent means evident, makikita natin yung risk-taking. Mahilig ang Pinoy, di ba? Entrepreneurship, di ba? Minsan, kahit banana queue, barbecue, at kung ano na, mahilig tayong gumawa ng negosyo para tayo umunlad. Entrepreneurship, sabi niya. Yung pagkakakitaan. Yes. Sabi nga niya, the Filipinos place immense value. Ibig sabihin, immense value, yung enormous, malaking pagpapahalaga nito, sa pamilya at sa komunidad. Kaya, Filipino culture values a structured way of life and a strong sense of community, as opposed to Western ideals of individuality. Ayan, tinatalakay dito, di ba? Alam mo tayo, marami na tayo ng mga tiga-Western ang sinusunod, pananamit, at lalong lakan nakakatakot yung sa Western na ugali na hindi naman natin hirap tayong ma-adapt yung di ba? Yung wala nang paggala, di ba? Nakasagot, di ba? Tatawagin, lolo niya tinatawag niya sa first name. O minsan tatay niya tinatawag niya, lalo na kung divorced na yung mag-asawa, pangalan na lang at kung minsan para kung makasagot wagas. Di ba? Yan ang sana wag nating gayahin, di ba? Panatili, i-promote pa rin natin mga kapatid yung po and opo sa loob ng bahay, at tayo maggalangan bilang mag-asawa para pamarisan tayo ng ating mga anak sa mga susunod na panahon. At pag sila naman ang nagkaroon ng pamilya, ay mas magandang strukturang maibibigay nila at magagawa nila. Para maipamana din nila sa mga darating pasusunod na henerasyon. So hindi naman natin siguro tinatakwil o tinataboy yung Western culture o yung kanila ugali. Siguro mamili tayo, yung mag-a-adapt sa atin. Alam naman natin kung ito ay akma sa ating Pilipino, kasi kahit mga pamilya. Kahit mga Western countries na ando doon pa rin yung pagmamahalan sa loob ng pamilya. May mga kultura nga lang na masisyak kapag pero nagagawa naman natin. Filipinos are therefore more dependent and less autonomous. Totoo yan, Marami sa atin na nag-asawa na yung mga anak, nasa bahay pa, Parang ampun mo pa rin, parang pero ito yung isang pagpapakita rin. Oo nga, kasi hanggat maaari. Ako dati, parang lalo mga nanay, parang siyempre mag-aasalan na yung mag-asawa yung parang nanay. Ayaw mo parang, pa. Hindi ako sanay na wala siya, Parang gusto ko dito na lang sana hanggat maaari. Ganun nga, tapos magkakaapo ka, nandun pa rin, Pero siguro, tingnan din natin na dapat kasi pag nag-asawa na, yung mga anak, may sarili na rin dapat, sila, nakabukod na sila. Kasi
kung minsan na ano yung ano yung pag-unlad ng bawat isa kasi may kusina na dun sa bahay ng nanay niya o tatay niya, may refrigerator na rin doon, di ba, nakalatag na doon, kaya kung minsan nagkakaroon ng problema yung mag-asawang nakatira doon. Oo, kung minsan dahil dumidepende doon sa diba? hindi na sila hindi makadiskarte, diba? Dahil nga lahat libre. So okay din sana yon, pero mas maganda kung nabibigyan tayo ng autonomy, di ba, yung kalayaan, lalo na nga pag nag-asawa ka, kasi yung responsibilidad mo bilang magiging mga magulang, no, ay kailangan nating tinitignan, kasi kung hindi ay baka yung pamilya natin di ba mahirapan, o yung itatayo nating pamilya ay magkaroon ng struggle, no? Kasi dudugtong na yun sa mga anak nagsimula yan doon sa namanan ng tatay mo na ganun ng ka-close, no? At sa sobrang close naman, parang ang hirap namang ang hirap naman tanggalin yung tali, no? Pero kasi kung minsan hindi makadiskarte kung minsan yung mga anak, lalo na medyo magkakaroon kayo ng diferensya ngayon ng yung manugang mo, halimbawa, di ba? Kasi nga siyempre yung kaming mga babae kasi gusto namin yung makikita namin yung asawa namin na talagang responsable, no? Ngayon kung dumidepende ka, makaasa ka kay lolo, no? Yung matrikula ng anak mo asa kay tatay o kay nanay, siguro tsaka yung kakainin mo, asa na kay lolo. So okay yung magkaroon ng magandang yung dependent ka in the sense na siguro kung may problema kayo mag-asawa, especially sa relasyon, pwede mo yung tanongin ng mga magulang. Kung meron kang mga pangangailangan siguro minsan na pinansyal, hindi naman araw-araw, pwedeng tanongin ng magulang at humingi na to. Pero siguro mas maganda talaga, no? Ang payo, mas maganda yung nakakabukod dahil dito mo makikita yung tunay na pagpapamilya at di ba? Yung konsepto ng magulang naman natin hindi naman yan, alam mo, kahit na sasabihin, sige ba, kailangan may sarili na kayo bubukod na, andyan pa rin yan, nakaalalay pa rin sa atin. Ang mga magulang naman hindi ang madalas naman, ang magulang hindi nakakalimot, ang mga anak ang madalas, no? Lalo na pag tumaas na at di ba, nakalimutan na yung mga magulang. At sana hindi nangyayari yan. Ito maganda itong isa, no? Filipinos believe that any personal success are family success and any personal failings are family failings. Totoo yan. Diba tayo pag nagbubunyi tayo, yung pinsan ko, ano na ngayon pinsan yan? Pinsan ko yan. Diba? Pasado na yan. General na ngayon yan, diba? General problem na ng bahay nila. Mga ganun ba, diba? Nakapasa ng board yung pinsan, doktora na yan. Alam mo ba yan, si Miss, yung asawa niya, pinsan ko yan diba? Doktora na yan, at magaling na doktor, etc. Parang ikaw na rin, ikaw na rin yung nakapasa pag malaki mo, parang ikaw yung doktor, no? Yan, so tsaka yung pag yung failure, diba? Minsan yan, dinadala rin, yung dadalhin din ng pamilya, parang ang awa sila. Parang lahat, alam mo yung damay-damay. Pero may magandang gawin dyan nga, ipagdasal mo na lang. Pagka may ganito at parang lilitaw, magkakaroon ng samaan ng loob dahil hindi nagtagumpay, ganyan-ganyan at pagsisilipan. Ipasok mo ang Diyos siguro at sigurado. Nandun lang siguro tayong magandang gawin lang yung alam mo yun, i-motivate natin sila o sino man sa ating kamag-anak o di ba yung nagkaroon ng pamilya, sarip na nadamayan natin sa panghihina, bigyan natin siya ng moral i-cheer natin, ayan si EJ Aguila, good morning and happy wedding EJ, kumusta na si Bunny, kumusta na kayo, ito yung mga young couple ito, so yan, magandang umaga sa inyong dalawa kung kayo may magkasama ngayon, at baka si Bunny nasa trabaho. Anyway, magandang good morning sa iyo, EJ. At congratulations sa yung mga ginagawa sa ating community. At sabi nila, women in the Philippines hold the high status and are the equals of the men in the family. They can drive, walk alone, and earn money on their own. Totoo naman yan. Sa ngayon, yun nga, ito yung sa western natin, tinatanggap na rin natin ito. Ito yung mga magandang namana din natin dahil ngayon hindi na lang, di ba, yung babae pagka 10 taon ng kasal yan dati, losyang na wala na kasi hindi na nakakapag-ayos, di ba, minsan nakakalimutan ng maligo kasi dati noon sa dami ng trabaho sa bahay. Kasi babae sa bahay lang talaga di ba, swerte ka mo yan, na anak, pati ekonomiya sumigla sapagkat lahat ay nagko-contribute
Ayan ang lagi, nagtutulong lagi natin paalala nga na siyempre kailangan yung pamilya natin ay unahin natin. Tsaka, di ba, nagdadrive na nga rin ngayon yung mga babae, di ba? Tsaka lumalakad na mag-isa yan. Gumagawa na ng pera, no? Nakakagawa na ng pera. Oo. Yan. They love to yun. Kasi di ba tulong talaga? Ang mga Pinoy daw, gustong-gusto mga party, no? At mga event, ano? Katulad ng binyag. Pagkabinyagan. Parang ano na dyan nakikita ka na yung mga kamag-anak na siguro mga 10 taon, 20 taon nang di nakikita, di ba? Tatlo lang yan, binyag, kasal, at saka libing. Mahilig kasi tayong mag-celebrate yung mga kahit yung mga maliliit. Yung mga alam mo, di ba, sa mga anak nga. Di ba yung sa atin kasi gano'n. Mahilig tayo magdiwang. Pag isang buwan yung mansari. Pag 2 buwan. Ansari na naman. Ansari. Kaya nga mahilig tayo dyan. Kaya nga, di ba, hindi naman dito nag-originate yung videoke. Pero parang mas maraming videoke dito sa Pilipinas kaysa dun sa pinagmulan ng videoke niya. Sa hilig magsayang nga. Kasi pagka ganyan yun may mga handaan. Kasi yan yung ano yun nga, dyan nga kasi yung mga panahon ng pagsasama sa. Tsaka binibigyan kasi ng oras yan. Alam mo, may binyag siguro, iimbitahin ka na mga a month before, papaghahandaan, pwede ka mag-absent, mag-half day, etc. Tsaka pumunta ka doon si ate, andyan si kuya, si tita, andyan si pamangkin, di ba? Magkikita-kita, di ba? Yan yung mga event na talagang binibigyan ng kita mo yung ugali nating mga binibigyan ng halaga, no, yung ating kultura, no. At nakakatuwa yan kasi kung ganyan ang ating kultura, no, kung ganyan ang ating ginagawa, pwede mong isigaw sa lahat, ano, na napakabait ng Panginoon, no, na talagang siya ang gumagawa ng paraan para sa ating lahat, no? At yun nga, nagpapatnubay sa atin. Good morning, sabi ni EJ. Praise God for the wonderful life with Him. Amen. Yan. Ito yung mga isa sa mga kabataan na kilala natin na talagang, di ba, no? Ibinigay ang paglilingkod sa Panginoon hanggang sa. Ay, EJ, namimiss ko tuloy yung high time. High time, di ba? With Bunny. Yes. Di ba? Yun yung mga memories, no? Pero pwede pa naman ang imbitahin niya mga yan. Oo nga. Pagka hindi sila busy, siguro pwede pa rin imbitahin niya. Tsaka nakakatuwa, no? Talagang patuloy yung paglilingkod din nila silang magkakapatid. Ano? Kasi nga naging kultura yan, alam mo yan, kaya nangyayari yan dahil sa culture din sa loob ng pamilya. Ang isa pang din natin nababanggit na kultura ng Pilipino is yung pagdadasal, di ba? Madalas, di ba, tayo lahat namula tayo na parang nung henerasyon natin lalo na, di ba, may mga angelos. Kaya nga sa mga mall, di ba, may mga ganyan din. Pagka may alas 6 na, nagkakaroon sila humihinto, kumakanta pa, di ba? Ini-encourage din para marinig din talaga ng lahat ng tao na yung pagpapuri, pagpapasalamat. Maganda nga, nakakatuwa, no? Talagang parang pinapaalala nila. At sana yung kultura na yan ang huwag mawala, no? Kasi siyempre, pag wala na tayong tinatangkilik na Diyos, paano na lang ang buhay natin? Kanino na lang tayo aasa at kanino na lang tayo tatawa? Tsaka malaking bagay siya. Katulad sa akin, dahil namulat din kami doon. Sa kultura, ano? Oo, yung pag-rosaryo, yung pagdadasal, pagka yung orasyon, yung angels na alas 6, no? Yan, madadala mo yan Kahit sabi ko nga sa'yo, kahit medyo medyo hindi makakalimutan, medyo magiging busy ka, andyan pa rin yan, babalik ka pa rin yan. Kaya nga, no? Kaya napakaganda, no? Kaya nga, pwede talagang i-relate yung discussion natin dun sa yung nagdala ng paralitiko. Yun ang pamilya, no? Nagdadamayan, nagtutulungan, at lumalapit, no? Lumalapit sa Panginoon, na nilalapit, idinudulog, no? Yung kanilang mga suliranin, lalong-lalo nga, di ba tayo minsan, may mga dumadaan sa ating pagsubok na hindi naman natin talaga kayang lutasin by our own, di ba? Ito yung mga panahon na talagang kailangan mo ng Diyos, no? Parang, minsan dumarating to, parang sinasabi lang sa'yo ng Diyos na, uy, nandito ako, bakit, di ba? Lapitan mo ko, akong bahala, di ba? Sabi niya, di ba, kayong mga napapagal, nahihirapan, lumapit kayo sa akin at sa akin, bibigyan ko kayo ng kapahingahan. At saka kung minsan nagiging paraan din yan ng Diyos. Kung minsan nagkakaroon tayo ng problema. Yes, kasi minsan na parang hindi man naghiwalay, nagkakanya-kanyang na tayo. May busy tayo sa bawat gawain, kanya-kanyang gawain natin. Kung minsan magkakaroon ng problema yan, na kung minsan makikita mo yung plano ng Diyos na pag-isayin kayo. Yes. Kasi lalo na pag nalilitaw ng problema, no? Para magkita-kita kayo, limbawa. Pati yung magtutulong-tulong kayo, magtutulong-tulungan. At yun yung gusto nating bigyan diin din, ano? Yung detalye ng buhay natin
tingnan natin, minsan meron tayong mga bagay na hindi makuha, na gustong-gusto natin, at tayo nagkakaroon ng pagkagalit, nagkakaroon tayo ng pagtatampo, especially sa ating Panginoon. Pero tignan mo, ha, sa susunod na mga araw, meron diyang lilitaw. Oo na, wow, di ba? Wow, no? Nakikita mo yung plano niya. Ito pala no? Iba, meron palang mas na ibibigay at plano sa'yo. Di ba kaya nga sabi niya, yung kaisipan mo, hindi ko yung kaisipan eh. Iba ang kaisipan ko, iba ang kaisipan mo. Ang kaisipan ko ay bigyan kita ng kasaganahan at bigyan kita ng pag-asa. Sabi niya sa Jeremias yun, no? Kaya ito'y siguro parang tong araw na ito'y pagpapaalala talaga, no? Sa ating mga ginagawin, no? Sa ating especially tayo mga Pilipino, yung mga nakikinig sa atin ngayon, no? Ito yung pagtawag ng pagsama-sama, pagtutulong-tulungan, at ito rin yung pagtawag na pagkakaisa, at kung ito rin yung tawag na pag may mga suliranin na hindi natin kaya, na idulog natin sa Kanya, no? Sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, at syempre yayain na rin natin si Mama Mary, no, para magdasal para sa atin. Ito yung sense yung essence nung ating reading ngayon, ano. O tapos dagdagan pa natin, ano daw ba yung mga example of Filipino values, ha? Sabi niya, Filipino values includes fostering a sense of harmony amongst social groups in order to bring about peace. A strong sense of family ties and obligation is also a core of Filipino. Yun nga, yung pag-uugnayan, di ba? Yung pagsasamahan, pagkakasunduan, no? Harmonious relationship, ay talagang atin yan, ano? Pwede nating angkinin yan bilang mga Pilipino. Sabi pa nga, Filipino people generally believe that the father is the head of the household and solely responsible for providing for the family financially. Sabi pa nga, the mother's job traditionally is to nurture the children and take care of domestic responsibilities. Filipino parents often do not encourage children to move out of the home too soon. Even after their sons and daughters have reached adulthood. Filipinos are also motivated by the opinions of others, particularly loved ones. And this governs their social behavior. Di ba yung pakikinig? Yung mga nauna, dapat yan talaga, yung tatay. Pero sabi nga natin sa modernong panahon ngayon, di ba, pinapayagan na yung mga babae dahil malaking tulong naman talaga, at namulat tayo na may kakayanan din ng babae maliban sa pag-aalaga ng anak, no? Maliban sa pag-aalaga ng anak mo, kaya niya rin palang kumita para matulungan ka, no? Kaya yung iba tinatanggap na ito, at maganda naman, sabi nga, kasi yung babae nakakapagbihis yan, di ba, everyday nakakaligo, pagka sa bahay na lang yun, parang nakaka-contribute, nakakatulong sa halip na, sabi nga nila, tatay nung dati, yung talagang grabe, kung kumayod, nakakatulong na rin yung babae ngayon. Tulong sila sa pagbibigay, pagkita, pag-unlad para sa kanilang pamilya. Pero dapat lang na wag nila, yun nga, lagi natin sinasabi na wag nilang pabayaang mawala yung oras nila sa kanilang mga anak. Kasi dati siguro kaya pinayagan din, marahil ang mababae, pinayagan na rin magtrabaho. Kasi minsan pag uwi ng asawa, kung ano yung niluluto niya, yun ang amoy niya. Amoy paksiw na pagdating na sa amoy pakbet. So yan, biro lang po. Pero yan, Filipinos are also motivated by opinions of others. Di ba? Milig tayong humingi ng payo, no? Sa iba, lalo na kung alam natin ito'y makakatulong sa atin, sa mga magulang, yung binabanggit natin kanina, ano? So yan, Filipinos are motivated. Ang ganda, no? So ano ba yun? Ito naman, pag-usapan natin bagya lang, yung characteristics ng Filipino children, no? Filipino children are family-oriented and often even a little overly dependent on their mother. Totoo yan, no? Mas madepende. Family and extended family, according to the Philippine Star, sumbong is a habit among Filipino children to tell on other children to their parents. Sumbong dito, sumbong doon. Minsan napapraning ang magulang dyan, ano? Yung upo natin yan, which is perhaps discouraged among American children. Wala sumbong-sumbong doon. Tumayo ka mag-isa mo, di ba? Pagka nga naargabyado ang batang Amerikano, isasabihin siya, susumbong kita sa 911, no? At kung ano-ano pa. Parents in the Philippines tend not to encourage their children to learn independence until they reach school age. So, inaalalayan pa rin, di ba? Pinupusan na sa mga eskwelahan, di ba? At kung ano-ano pa, inahatid sundo. High school na nga yun, nahatid pa yun. Tapos siyempre yung mga mas matatanda sa atin, ang inaasahan dito sila yung mag-aalaga doon sa mas
yung mas batang kapatid. Alam mo, meron, di ba, naalala ko yung kaibigan natin. Ano, di ba, nakakatuwa, mga taga Batangas sila. Yung pag natapos yung ate, di ba, magkakapatid sila, hindi naman ganun kaluwag. Ang ginawa ng mga magulang, pag gumraduate yung una at nakapagtrabaho, tutulungan niya yung pangalawa. Ganun din yung pangalawa. Pag nakagraduate, tutulong doon sa isa. Sabi nga sa amin sa Batangas, siyempre, kailangan diba? magtulong-tulong. Dahil lahat sila ngayon, talagang tapos na. Alam mo yun ang typical na Pinoy na pamilya, yung nandoon talaga yung pagkalinga, hindi lang sa salita kundi di ba, biruin mo, siyempre bago nagtrabaho lang yun, di gusto niya rin, siyempre marami siyang makuha para sa sarili niya, pero you can just imagine yung na ang pananaw niya is dapat yung kapatid kong susunod makatapos din. Sana kung ganun lahat, ano? At saka diba, tsaka yung mga, diba, pag ganyan sa atin, diba, pagka nagkatrabaho ka, siyempre yung unang sahod mo sa magulang mo, no? Sarap siguro ng pakiramdam na yun, ano? Anyway, hindi ba nakakatuwa kasi, lalo na nga kung ang mga anak natin, nakikita natin na umuudlad at the same time, alam mo, mas maganda kung nakikita din natin na yung pagdarasal, pagsimba, ay ini-encourage din nila ang kanilang pamilya. Kasi minsan, di ba, pag religyoso yung babae, napunta dun sa pamilyang hindi masyado, dun nagsisimba lang nawawala yung yung faith nawawala yung kultura ng pagsisimba, nawawala yung kultura ng mga ibang bagay na pwedeng ginagawa ng isang Katoliko, no? Kaya yun, nauubos din. So ano ba? Yan nga, older children, di ba? Parang dito binibigyan ng responsibility yung mas matanda. Aalis, papasok si mami, si daddy. Panganay. Ikaw na ang bahala dyan. Ikaw muna ang ate, di ba? Ikaw ang maghanda ng magpakain sa mga kapatid mo, etc. Yun, mga typical. At sabihin din naman yung mga kuya, mga mas bata, susunod kayo kay ate. Yan, at school, Filipino children becomes less talkative and playful. Parang hindi nangyari sa akin yan. Less talkative and playful. Araw-usapan natin na hindi ganyan. Talaga nagsisisir ko no? Talagang hihinto lang pagka in-address na ng teacher, tumigil ka! Diba nang araw ngayon Sabi nila yan. At saka diba naalala ko nung panahon natin pag sinabi ng tatay mo, wag kang may bisita, wag kang lalabas dyan. Ngayon, sabihin mo sa ako, wag kang lalabas dyan. No, hindi. Hindi, kailangan katulad yung sinasabi ito, this is because parents discourage expression in front of strangers. Hindi naman siguro, no? Okay lang yan. Kasi pagka-expressive ka at nagagawa mo ito, yung kalayaan natatanggap mo na no? So, pwedeng baguhin din yan yung sinasabi na yan. Kasi di ba mas maganda yung anak mo, alam mo kung ano masakit, alam mo kung ano yung, di ba, kailangan niya, alam mo na yung bibo siya, alam mo na, di ba, kasi yung galing hindi naman yan tumubo ano yan, kinukulture din yan, parang halaman, habang nino-nourish mo yan, pinigil-tigil mo yan, hanggang sa paglaki, mahihain niya, magulat ka, hindi na nagsasalita yan, di ba? At kung ano-ano pa, matutuwa ka, tingnan mo, related. Kaya tayo talagang mga Pilipino, dapat Katoliko tayo Kasi dito makikita, sa Biblia mo makikita yung mga istorya ng Pinoy. Pagtutulungan, di ba? Ay, inggitan, yung mga Pariseo. Siraan, di ba? Pero in general, makikita mo talaga doon yung takbo ng buhay natin, no? Sa pagbasa, kahapon, di ba, ang pagbasa ng kahapon pagpapagaling doon sa leper. Anong ginawa ng leper? Lumapit siya kay Kristo. Pero yung panahon ng ating Panginoon sa Kristo, pagka nakita ka doon, sumama ka sa mga malilinis, may ketong ka, mapapatay ka sa pagbato. Mapapatay ka kasi outcast ka, dapat ikaw ay nakatira sa labas ng gate nung syudad. Hindi ka pwedeng pumasok doon. Pero dahil sa pananampalataya niya, naglakas siya ng loob dahil alam niya na yung kanyang problema ay pwedeng matugunan ng ating Panginoon. Di ba? Good morning din kay DJ Cool. Di ba? Lahat naman tayo may sakit. Sino bang walang sakit? May sakit ka sa pagkaingit minsan. May sakit ka sa lagi kang galit. May sakit ka sa sugal. May sakit ka sa sobrang panginom. May sakit ka sa lagi kang nagmumura. Anong sakit mo? Lahat tayo mayroon nun. May kanya-kanya tayong sakit. Natutuwa sa ano ba to? Sa kapalaran ng yes, kung ano nangyayari sa buhay mo, hindi ka makontento. Ang laking sakit niya, parang cancer yan. Tsaka yung hindi lang cancer. Sakit na inggit, ay grabe yan. Mga cancer yan. Kaya nga, kailangan nating lumapit lagi sa Panginoon kasi walang exemption, wala namang exemption dun sa may sakit. May sakit hindi physical minsan, pero yung pag-uugali natin, yung iniisip natin,
ay nandoon yung sakit natin. Kaya lagi ka dapat tumawag, no? Mangumpisal. Yes. At sabihin sa Panginoon ang iyong mga kasalanan at bigyan para makahingi tayo ng kapatawaran. Si Brother Lito, si Sir Bing, Gabriel, ayan, good morning. Ayan, good Brother morning, Lito. Brother Lito and Sister Bing. Ano? Yan yung mga sakit ng tao, hindi lang yung ubo, hindi lang yung sakit sa baga, no, sakit sa puso. Ang pinakamahirap na sakit, yung sakit ng pagkaingit, sakit ng pagkagalit, di ba? Diyan magkakasakit ka talaga ng tao. Sabi nung yung ating nakikinig, yung sakit daw sa bulsa. O yun, di ba pwede rin lumapit sa Panginoon? Di ba sabi nga, humingi ka. Oo, yung sakit sa bulsa. Humingi ka. At the same time, kumilos ka. At saka, sana pag nabigyan ka, wag mo naman pahintuin sa'yo, no? Mabigay ka din. Kahit pa paano mamigay ka din para mag-grow yung ekonomiya, sabi nga. Para palagyan pa yung mapilapan pa yung nawawala, di ba? Parang baso daw yan. Mapunan. Kailangan bawasan. Kasi pag laging puno, aapaw, tatapon, sayang lang. Ayan, si Mia Kunanan, good morning. Happy birthday daw, Cherry, happy birthday, Cherry. Ayan. Sino yun inaanak? Sino si Cherry? Si Cherry Pudorama yata yung may-ari. Kidding aside, di ba, ang ating mensahe siguro ngayon ng ating Panginoon sa atin is to be vigilant, ano? Lalong-lalo na yung mga inuugali natin, ano? May kultura tayong maganda, no? Sana wag nating mawala. At sabi ko nga, yung pagbasa ngayon, yung pagtutulungan ng apat na mama na yung kung sino man sila, kamag-anak man o ano, ay pagpapakita ng isang samahan na dapat na ginagawa ng tao, ng bawat tao. At nakita din dito na yung paglapit nila sa Panginoon ay hindi napunta sa wala sapagkat nakita ang kanilang ginagawa. Kung kaya nagkaroon ng amazing story, nagkaroon ng kagalingan, nagkaroon ng kapatawaran ng pagkakasala. Kitang-kita mo yun, na yung paglapit sa Panginoon talaga. Yun talaga. Di ba talagang tayo ipakikinggan? Kasi makikita mo rin dito nga yung concern mo sa kapwa mo, yung pagmamahal sa kapwa. Yes. Yung ginawa ng apat nga dun sa paralitiko na tinulungan siya. Grabe, no? Tinulungan siya at inilapit sa ating Panginoon. Ang at saka yung faith natin talaga na talagang pagpaniniwala, no, na talagang lalapit lang tayo at kakapit sa ating Panginoon at lahat ng ating pangangailangan ay bibigay niya, no? In His time, sabi nga. Ito yung episode na talagang yung friendship na pinakikita, friendship with others and friendship with God, ay kitang-kita mo rito. At pwede pala, no? Ini-encourage ng Panginoon to dahil hindi niya inintindi yung mga nanunulig sa paligid na, ay, bakit ganyan, wala akong pakialam sa inyo. Itong taong ito ay nakikita kong may kabutihan sa kanyang puso, kaya siya'y pagagalingin ko para maging ehemplo. Diba? Example, no? Para maging example ng bawat isa. And with that, maraming salamat sa pakikinig, ano? At maraming salamat sa mga naglagon sa atin. Lumina yung signal natin kanina, nawala yung iba, no? Nawala sila Jim Camigal o baka nandiyan pa, no? Maraming salamat po sa pagsama nyo. At ng mga dito, siyempre maraming salamat din po sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami, ang iyong malingkod. Amen. At sa lahat po ng mga nakinig talaga at nakalagon, maraming salamat po sa walang sawa yung subaybay dito po sa mga programa dito sa Manawag Dominican Radio. At yung mga nakikinig sa atin ngayon, no, sa FM, sa mga cellphone nila, i-type lang po Botlea, tapos mag-friend tayo, especially dito sa Pangasinan, no, para magkaroon tayo ng mas magandang talakayan. So yan, maraming salamat at tapusin natin ang ating programa sa pamamagitan ng maiksing panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ano po, Panginoon? Salamat po. Salamat sa pagkain hinatag mo sa amin ngayong umagang ito. Yung spiritual na pagkain namin. Ang aming dapat na ginagawa sa aming kapwa. Ang pagpamahalan sa bawat isa. Ganun din yung ginagawin namin sa aming pamilya. Kung kaya sa sandaling ito, tinataas namin ang lahat ng pamilya. Sa buong mundo, ang bawat isa, ang mga anak at mga magulang ay tinataas namin siya. Na sana'y lagi mo kami patnubayan at palalahanan ng tungkol sa iyong pagmamahal sa amin. Ang walang hanggang mong pag-ibig sa amin ay laging nandiyan at available para kami humingi, tumawag, humanap. Salamat sa paalala, Panginoon, na sa pagiging magkakaibigan at ang ginagawa naming mabuti sa aming kapwa ay tunay na nakikita mo at binibigyan ng halaga. Kaya maraming salamat
At sinasama na namin din dito ang aming mga kapatid na may sakit at karamdaman. Kung sino man sila, nasaan man sila, anong uri man ng karamdaman ito, Panginoon, ay dinadalangin namin. Napadaluyin mo sa programa mong ito ang iyong banal na espiritu ng kagalingan upang ang mga taong nakikinig na ito ay maibsan ang kanilang mga sakit. Maaring sakit physically, maaring sakit spiritually, maaring sakit financially. Ay itinataas namin, Panginoon, na nawa itugunan mo ito sa tamang oras at panahon mo. Ang aming gobyerno, ang pamahalaan ng Pilipinas bilang kabuuan ay itinataas namin sa iyo, na sana, Panginoon, ikaw na rin ang pumatnubay sa amin, ang aming ekonomiya, ang aming gulo at gera dito sa Pilipinas ay tinataas namin siya na sana ay magkaroon na rin ng wakas ang sigalot na ito. Sa pangalan ng Jesucristo kasama ng banal na Espiritu at sa pananalangin ng mahal na ina ay tinataas namin ang lahat ng ito sa iyong paanan. Maraming salamat, and glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, never shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Yan, maraming salamat po muli at sa inyong pagkikinig sa mga pilgrims dyan. Maraming salamat po sa pagpapasyal nyo dito sa aming simbahan ng Manawag. Kaya ingat-ingat po kayo sa inyong pag-uwi. Amen. And with that, maraming salamat. Pansamantalang nagpapaalam, ito po yung mga lingkod, si Kuya Bobot at si Ate Lea po. Hanggang mamayang gabi po muli. Yes. Bye-bye. And God bless. Atin pong napakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa, dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Our time now is 9 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin para sa aming bansang Pilipinas. Panginoong Diyos, sinabi mo sa iyong bayan na kung ito'y tumawag sa iyo nang may pagpapakumbaba at tinatalikuran ang masasamang gawin nito, mabubuksan na ang aking mga mata at nakikinig na ang aking mga pandinig sa panalangin ginagawa nito. Kaya tumatawag kami na buong pananalig na kami ay yung diringgin alang-alang sa pag-ibig mo sa amin. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at sa kawalan naming pakialam sa pangyayari ng aming paligid, naganap na kahirapan, krimen, katiwalian, kawalan ng pagpapahalaga sa buhay at dangal ng tao at sa kalikasan. Tulungan mo kaming talikuran ang mga pagiging makasarili at turuan mo kami na ang hangarin ay ang kapakanan ng bawat mamamayan. Paghilumin mo nawa ang mga sugat ng masasakit na pangyayari ng mga nagdaang panahon. Pag-isahin mo ang aming mga diwa at puso upang sama-sama naming tahakin ang landas patungo sa maunlad at masaganang bukas. At higit sa lahat, maghari nawa sa aming bansang Pilipinas ang iyong pag-ibig na siyang susi sa paggamit namin ng kapayapaan aming minimithi. Amen. You're listening to Manawag Dominican Radio. 100% Pure Christian and inspirational songs Throughout the day. May kasama ka. May kasama ka. May kasama ka. Our positive thought for this hour. Always stay true to yourself because there are very few people who will always be true to you. We come now to the Positive Action Plan, a meditation for making each day a success. Today is August 10. Our meditation is, most failures could have been converted into successes if someone had held on another minute or made more effort. When you have made the potential for success within you, adversity and temporary defeat
only help you prepare to reach great heights of success. Without adversity, you would never develop the qualities of reliability, loyalty, humility, and perseverance that are so essential to enduring success. Many people have escaped the jaws of defeat and achieved great victories because they would not allow themselves to fail. When your escape routes are all closed, you will be surprised how quickly you will find the path to success. And this is Father Boots Bombase OP giving you the positive action plan for August 10, which is most failures could have been converted into successes if someone had held on another minute or made more effort. Isa mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 18 linggo sa karaniwang panahon. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ni Juan. Nang makita ng mga tao na wala na roon si Jesus at ang kanyang mga alagad, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Capernaum upang hanapin si Jesus. Nakita nila si Jesus sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, "Rabay, kailan pa kayo rito?" Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa mga kababalaghang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo hindi upang magkaroon ng pagkaing nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama." Kaya't siya'y tinanong nila, "Ano po ang dapat namin gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos?" "Ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya," tugon ni Jesus. "Ano po ang kababalaghan ang maipapakita ninyo upang manalig kami sa inyo?" "Ano po ang gagawin ninyo?" tanong nila. "Ang aming mga magulang ay kumain ng mana sa ilang. Iyon ang nasusulat. Sila'y binigyan niya ng pagkain mula sa langit." Dugtong pa nila. Sumagot si Jesus, "Dapat ninyong malamang hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng pagkain mula sa langit, kundi ang aking Ama. Siya ang nagbibigay sa inyo ng tunay na pagkain mula sa langit. Sapagkat ang pagkaing bigay ng Diyos ay ang bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan." "Ginoo," wika nila, "bigyan niyo po kami lagi ng pagkaing iyon." "Ako ang pagkaing nagbibigay buhay," sabi ni Jesus. "Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." "Tara, kain tayo. Libre kita." "Hula ko, kapatid. Madalas mo itong marinig mula sa kaibigan mong makukulit. Yan ang style nila upang makahanap ng makakasamang kumain. Tayo naman, kapag nakarinig ng libre, natataranta agad. Nakakatuwa nga naman na sa tuwing makakarinig tayo ng salitang libre, ang sagot kaagad natin ay saan? Tuwang-tuwa tayo sa salitang libre na para bang nanalo tayo sa loto o kaya naman ay nakatawad tayo ng malaki mula sa paborito nating tindahan. Nasa dugo na nga ata nating mga Pinoy ang pagkahilig sa pagkain. Pero sa kung anong sarap ng pagkain, siya ring sakit nito sa bulsa. Aray! Kung pwede lang sana, lahat ng pagkain ay libre. Kaya naman mukhang likas na sa ating mga Pilipino ang maging suki ng mga piyesta, handaan, at kung ano pang salo-salo.
Alam ko namang madalas ka ring maimbitahan sa mga gantong okasyon, di ba? Huwag ka nang tumanggi. Alam ko namang mahilig ka rin sa mga handaan tulad ko. Tayo naman, kapag may bisita sa ating mga bahay, lalo na tuwing may espesyal na okasyon, nilalabas agad ang mga mamahaling kubyertos at magluluto ng masasarap. Nasa dugo rin ata natin ang pagiging mapagbigay sa iba. Kapatid, alam mo ba na may malapit sa ating kainan tuwing linggo? Katulad ito ng ating masasayang pista't salo-salo. Libre pa. Ito ang banal na misa. Walang hinihingi mula sa atin dito, kundi ang ating partisipasyon at pag-iisa. Lahat tayo ay inaanyayahan. Lalo ka na kapatid. VIP ka dito. Sa salo-salong ito, ang Panginoong Hesukristo ang may-ari ng bahay at ang siyang nagbibigay sa atin na makakain. Pero katulad ng ating nakaugalian, kailangan muna nating maghugas ng kamay bago kumain sa pamagitan ng sakramento ng kumpisal. Hindi ka naman siguro makikikain sa isang salo-salo na may maruming kamay, di ba? Pero, hindi katulad ng ating ordinaryong pagkain na kung saan tayo nagugutom ulit pagkalipas ng ilang oras. Sa ating pagtanggap ng banal na komunyon, nabubusog ang ating kaluluwa ng sobra-sobra. Sa banal na komunyon kasing ito, si Kristo ay nabubuhay sa atin at tayo rin naman ay nabubuhay sa Kanya. Inaanyahan tayo ng Panginoon. Tara, kain tayo sa bahay ko. Libre ko. Aayaw ka pa ba? Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of August 2018. August 4, BEC Madriaga and BEC Uraan East. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. August 11, BEC Pugaro, BEC Kabawangan, BEC Namakpakan, and BEC Baginay. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. August 18, BEC Tubul East, BEC Sapang, and BEC Lipit. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. August 25, BEC Baritaw, BEC Babasit East, and BEC Pao. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of August 2018. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manaoag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manaoag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Jerhan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manaoag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account, and present affiliation. Thanks so much. Siyempre Arriba, siyempre Letran. The parish of Our Lady of Manaoag will hold its Voice of Manaoag, 6th season, this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. Auditions will be held on August 18, Saturday,
9 o'clock in the morning to 12 high noon, and 1 o'clock to 4 o'clock in the afternoon. And August 19, Sunday, 9 o'clock in the morning to 12 high noon. Venue is at the Rosary Center, second floor of Parish Hall. Youth solo categories. Requirements are, must be Roman Catholic, single, 14 to 30 years old, before competition night. PSA validated birth certificate or certificate of live birth is required. Must be a bona fide resident of Manaoag with barangay certificate. Duly accomplished audition form with attached residency documents. Must prepare 1 English and 1 Filipino OPM song in USB or soft copy format. Audio materials must be in MP3 format and -1 settings. For more information, please contact Brother Regiric Ricodos at cell phone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manaoag 2018. Call for new members. Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag Grand Choir. Grand Choir. Who may audition? Capable singers and active members from any of our minor basilica or parish choirs. Committed individuals in serving the church and the minor basilica in particular. Past and current members of Grand Choir must undergo rescreening. When is this? August 12, 2018, Sunday at 1 o'clock in the afternoon, Rosary Center, second floor of Parish Hall. What to prepare? Any a cappella song of your choice. Impromptu vocal exercises will be conducted. Interested applicants may head on to the above-mentioned audition date and may contact Kit, Grand Choir Choir Master, at cell phone number 0908-866-9526 or Sir Frederick at cell phone number 0995-014-9088 for further details. Thank you. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Listen to Manaoag Dominican Radio and watch live through our website at www.radiomanawag.com for the live Mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day, and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday, and 4:30 in the afternoon every Saturday, and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manaoag at www.manawagbasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Manaoag Dominican Radio. And now back to the music.
iyong ibinigay. Salamat sa lakas na hindi nagbawakyas. Salamat sa patnubay na lagi kong gabay. Salamat sa iyo, di mo ko iniwan, di pinabayaan kahit na may pagkukulang. Salamat sa iyo, di mo ko iniwan, di nagtatampo kahit na nagkakalimutan. Salamat sa iyo, di mo ko iniwan. Hi and hello, this is Father Butch Bombase OP giving you a thought for today. And our thought for today is the wonder of your eyes. A person who is blind is badly handicapped because most of the things we know come through sight. Blindness cancels out faces and scenery and sights and pictures and books and newspapers and movies and videos. Without those, life and living must be like a blank page. An eye is a wonderful creation of the Lord. It is perfect camera which takes instant color shots and develops them in less than a second. It automatically adjusts to light, darkness, and distance. It needs no flash, nor batteries, nor film. The eye can put a gigantic scene inside itself. If we look at 100 people, somehow they all fit inside our eyes. Our eyes can give all sorts of signals to others. I laugh with my eyes and cry with them. My eyes can show doubt or anger. They can wink or sparkle when I tell a joke. I can stare a person down with a strong look. I can call a person with my eyes. If I am frightened, my eyes open very wide in astonishment. If I am ashamed, I want to cover my eyes. In Matthew chapter 6 verse 22, Jesus says, "The eyes are like a lamp for the body. If your eyes are sound, your whole body will be full of light. But if your eyes are no good, your body will be in darkness." A good eye sees beyond the surfaces of people and things. It looks deeper. It looks inside. A good eye can also spot another person's needs. An evil eye, on the other hand, is like a dirty window. It prevents light from coming into the house. The evil eye is jealous, greedy, selfish, dominating. It signals trickery, spite, cruelty, impurity, dirt. When our eyes close in sleep, they rest our body and soul and nerves. If they will not close in sleep, we are sick either in body or soul. When we can no longer close our eyes, we are dead. They are wide open, but do not move or see anything. The light of life has left our eyes. They are glassy. And this is Father Butch Bombase OP giving you a thought for today. And our thought for today is the wonder of our eyes. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song. Overall, the heavenly home.
too busy to pray? Too busy for God? Busy people run the risk of losing contact with God. They often get caught in the fast pace of the busy world, enslaved by all the many things that need to be done daily, that out of the 1,440 minutes of their day, there seems to be just no time to pray. Yet God never gives up on us. He continues to invite us to draw closer to Him through different means and different people. The busier we are, the more we need God, and the more we need to make time for prayer. Has touched the lives of many. In your home, in your car, in your workplace, in your own daily experience of a growing prayer life. May you be filled with God's loving presence every day of your life. God bless you.
101.7 FM. Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Agosto 10, ating pagnilayan ang kwento na pinamagatang Hindi Ka Nga Ba Kilala? Akala mo ikaw lamang ang nakakaalam ng ginawa mo, di ba? Wala namang nakakita. Huwag kang makakasiguro. May kwento tungkol kay Vladimir Putin, dating pinuno ng KGB o Secret Police ng Russia at dating pangulo rin ng bansang ito. Siya'y kasalukuyan noong nakakonek sa internet habang nakaharap sa mga reporter. Binasa niya para sa kanila ang tanong sa computer mula sa isang taong di nagbigay ng pangalan. Hey Vova! Nag-aalala ka ba tungkol sa mga gumagamit sa internet ng walang pangalan? Tumingin si Putin sa mga reporter, nagsulat at pagkatapos ay binasa ito. Para sa nagtanong na hindi nagbigay ng pangalan na may IP address na 193.200.15.129 gamit ang internet service provider na Vladivostok.net at nakatira sa Lenin, Prospect 3, Floor 2, Apartment A na ang pangalan ay Ivan Ivanov. Ito ang sagot ko. Hindi ako nag-aalala tungkol sa mga gumagamit sa internet ng walang pangalan. Siya nga pala, asahan mong may kakatok sa iyong nakasarang pinto sa loob ng 20 minuto. Salamat. Ang pagiging di kilala ay di na maaari pang mangyari sa isang modernong mundo na electronic at konektado sa pamamagitan ng computer. At wala ring ganito pagdating sa Diyos. Maaring mabuting balita ito para sa iba, pero hindi para sa gumagawa ng masama. Mabuti sapagkat alam ng Diyos ang mga pangangailangan mo, kung anong masakit sa iyo, ang iyong matinding lungkot, ang iyong saya at mga tagumpay. Ngunit batid din niya ang mga lihim ng puso mo at ang mga pagkakataong di mo sinunod ang alam mong tama. Ito ang sabi ng kasulatan, walang anumang maikukubli sa paningin ng Diyos. Ang lahat ay hayag at lantad sa kanyang paningin at sa kanya tayo magsusulit. Ito ay matatagpuan sa Hebreo, Kapitulo 4, versikulo 13. Ang katotohanan ito na nalalaman ng Diyos ang lahat ay magbibigay sa iyo ng galak o takot. Depende ang lahat sa relasyon mo sa Kanya. Lord, help us to live our lives as a channel of your grace for others who need it. Help us to live our lives to live it for others as well, not only to glorify your name, but to live your words as our way of life. Ito po ang inyong lingkod na si kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Happy Friday! To get up each morning with a resolve to be happy is to set our own conditions to the events of each day. To do this is to condition circumstances instead of being conditioned by them. So happy Friday to everyone! Together, oh people.
glorify. May your kingdom come. Then our hearts are tired and pale, burning always with a zeal for the service of your name. The people of God shines forth like lights. The sword of the Spirit is in their hands, that you, O Lord, might be glorified. May your kingdom come. Let the Lord God conquer our fear, so that we might be free to lay our lives before His throne. The people of God shines forth like lights. The sword of the Spirit is in their hands, that you, O Lord, might be glorified. May your kingdom come. The people of God shines forth like lights. The sword of the Spirit is in their hands, that you, O Lord, might be glorified. May your kingdom come. The people of God shines forth like lights. The sword of the Spirit is in their hands, that you, O Lord, might be glorified. May your kingdom come. May your kingdom come. May your kingdom come. May your kingdom come. Panahon at pagkakataon na magbalik loob sa Panginoon. Kabiguan, kasawian at kalungkutan, sa ating Diyos Ama ang kasagutan. Dalangin ko, samahan mo ako, maging lugod at tapat sa'yo. Kailanman ikaw ay paglilingkuran, dahil ang buhay ko ay sa'yo lamang. Patawad mo aking Ama sa aking mga
Catechism on the Canonical Coronation of Mary Help of Christians of the Archdiocese of Lingayen Dagupan, this August 22, 2018. Question and answer. The question is, what is a canonical coronation? The answer, it is a favor granted by the Pope to a particular Marian image in any part of the world that has contributed to the growth of Christian piety and devotion. The Congregation of Divine Worship and the Discipline of Sacraments on the authority of the Pope mandates that the Marian image be decorated with a crown and diadems as a recognition of the role of the image in fomenting Christian devotion. We just heard the question and answer of the Catechism on the Canonical Coronation of Mary Help of Christians of the Archdiocese of Lingayen Dagupan, this August 22, 2018. Music Radio 102.7 FM. There's a place where the streets shine with the glory of the Lamb. There's a way we can go there, we can live there beyond time. Because of you, because of you, because of your love, because of your blood. No more pain, no more sadness, no more suffering, no more tears, no more sin, no more sickness, no injustice, no more death. Because of you, because of you, because of your love, because of your blood. All our sins are washed away, and we can live forever. Now we have this hope because of you. Oh, we'll see you face to face, and we will dance together in the city of our God because of you. There is joy everlasting, there is gladness, there is peace, there is wine overflowing, there's a wedding, there's a feast. Because of you, because of you, because of you, because of you, because of your love, because of your blood. All our sins are washed away, and we can live forever. Now we have this hope because of you. Oh, we'll see you face to face, and we will dance together in the city of our God because of you. Malakad ng mag-isa, inaakalang kaya ko na
pusa't lungkot lang ang nadama. Tuwa't galak inaasam ng puso kong nagdaramdam. Saan kaya ako nagkulang nang marinig ko ang pagtawag mo sa dating buhay, O Diyos, iyong hinango. Sa sala ko'y iyong iniligtas ng pag-ibig mo, walang hangga't wagas. Sa awa mo ako'y umaasa, magkapiling ka'y tangi kong ligaya. Ngayon'y kasama na, nagkabay mong salita, liwanag ay aking nakita. Salamat sa pagmamahal, ang puso ko'y sobrang saya. Ikaw lang ay kumpleto na, nang tinanggap ang mga katwiran mo sa aking buhay ngayon. Nagpupuri sa'yo. Sa sala ko'y iyong iniligtas ng pag-ibig mo, walang hangga't wagas. Sa awa mo ako'y umaasa, magkapiling ka'y tangi kong ligaya. Dinggin mo, Ama, hinig ng pagsinta, paglilingkod sa'yo. Nawa'y tanggapin mo. Sa sala ko'y iyong iniligtas ng pag-ibig mo, walang hangga't wagas. Sa awa mo ako'y umaasa, magkapiling ka'y tangi kong ligaya. Sa sala ko'y iyong hiniwalay ng pag-ibig mong dalisay at tunay. Ang awa mo ang aking pag-asa, sa paraiso mo'y kakapiling ka. Ikaw ang ligaya. Pagmulot ng mata sa umagang kay ganda, o kay sarap pagmasdan, mga ibong nagliliparan. Pagsapit ng tanghali, lumalabas ang bahaghari, nagsasabog ng kulay na pumapawi sa lumbay. Sa pagsilip ng hapon, umaawit ang mga dahon, bulaklak na mabango, sinasayawan ng paru-paro. At sa gabi, ang buwan ay ngumingiti, pagod sa maghapon ay pinapawi. Jesus, sa iyo nagmula itong lahat, kaya't ang tanging alay ko ay taos-pusong pasasalamat. Our time now is 10 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang manggagawa. Makapangyarihang Diyos na lumikha ng lahat, binigyan mo ng dangal ang paggawa ng lalangin mo ang mundo. Nakahanda akong magpatulo ng pawis
magtiis ng init sa araw at pagod sapagkat sa pamagitan ng aking gawain na itataguyod ko ng marangal ang aking pamilya. Kailangan ko ang tulong mo upang manatili akong malusog at malakas at sa gayoy may pagpatuloy ko ang aking pagsisikap. Marapatin mo nawa ang pag-aalay ko sa iyo ng mga gawa ng aking mga kamay bilang tanda ng aking pasasalamat at pagpupuri sa iyong kadakilaan. Ipagkaloob mo ang tagumpay sa aking mga gawain. Inihiling ko ito sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon. Amen. You're listening to Manawag Dominican Radio. 100% Pure Christian and inspirational songs Throughout the day. May kasama ka. May kasama ka. May kasama ka. Our positive thought for this hour. Add life to your days, not days to your life. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of August 2018. August 4, BEC Madriaga and BEC Uraan East. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. August 11, BEC Pugaro, BEC Kabawangan, BEC Namakpakan, and BEC Baginay. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. August 18, BEC Tubul East, BEC Sapang, and BEC Lipit. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. August 25, BEC Baritaw, BEC Babasit East, and BEC Pao. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of August 2018. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manawag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manawag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Jerhan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manawag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account, and present affiliation. Thanks so much. Siyempre Arriba, siyempre Letran. The parish of Our Lady of Manawag will hold its Voice of Manawag, Voice of Manawag 6th season this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. Auditions will be held on August 18, Saturday, 9 o'clock in the morning to 12 high noon and 1 o'clock to 4 o'clock in the afternoon. And August 19, Sunday, 9 o'clock in the morning to 12 high noon. The venue is at the Rosary Center, 2nd floor of Parish Hall. Youth solo category. Requirements are, must be Roman Catholic, single, 14 to 30 years old before competition night. PSA validated birth certificate or certificate of live birth is required. Must be a bona fide resident of Manawag with barangay certificate. Duly accomplished audition form with attached residency documents. Must prepare 1 English and 1 Filipino OPM song in USB or soft copy format. Audio materials must be in MP3 format and -1 setting. For more information, please contact Brother Regiric Ricodos at cell phone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manawag 2018.
Call for new members. Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag Grand Choir. Grand Choir, who may audition capable singers and active members from any of our minor basilica or parish choirs, committed individuals in serving the church and the minor basilica in particular. Past and current members of Grand Choir must undergo rescreening. When is this? August 12, 2018, Sunday at 1 o'clock in the afternoon, Rosary Center, 2nd floor of Parish Hall. What to prepare? Any a cappella song of your choice. Impromptu vocal exercises will be conducted. Interested applicants may head on to the above-mentioned audition date and may contact Kit, Grand Choir Choir Master, at cell phone number 0908-866-9526 or Sir Frederick at cell phone number 0995-014-9088 for further details. Thank you. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Listen to Manaoag Dominican Radio and watch live through our website at www.radiomanawag.com for the live Mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday and 4:30 in the afternoon every Saturday and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manaoag at www.manawagBasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Mga kasama, ating pong pakinggan ang talk ni Bo Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. Welcome to the feast, the happiest place on earth. Talk 3 of this fantastic life-changing series, Advancers Age of Worship. Can I see a raise of hands from those who come for the first time? Please, first time. Maraming salamat po. Let's clap our hands for them. Thank you so much. We love you. We thank you. At the end of the feast, we want to invite you outside. I'll be given a souvenir, and we pray that you make the feast your second home every Sunday. Are you ready for more? Let's pray in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. All together, please. Today, I receive all of God's love for me. Today, I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today, I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today, I open myself to God's word so that I become more like Jesus every day. Today, I proclaim, I am God's beloved. I am God's servant. I am God's powerful champion. And because I am blessed, I am blessing the world in Jesus' name. Amen. Thy word. Once again, welcome to Talk 3 of our series, Praising Our Way to Victory. 2 Sundays ago, we learned that we are all battle-born. Everybody say battle-born. You know, life is good, life is wonderful, life is happy, life is amazing. But God also knows that life is challenging. Life is full of trials. But have no fear, we are battle-born. And last Sunday, we even learned that we have weapons. We march into battle with the right weaponry. And one of the most powerful weapons that we have, worship. Everybody say worship. So that today we proclaim we are victory verged. Can you say that? Victory verged. And in Talk 3, we're going to learn that we're going to march into battle with the right strategy. Everybody say strategy. Alam nyo, isang mabilis na strategy, pag lumalaban ka, halimbawa, estudyante ka, nabubuli ka sa eskwelahan,
O kaya sa opisina, nabubuli ka ng iyong mga kasamahan sa trabaho, sinisiraan ka, ginagawa ka ng kwento, may isang mabilis na payo dyan. Ask me what? Huwag ka lumabang mag-isa. Don't fight alone. Maghanap ka ng mga kasama. Kaya susunod, pagpapasok ka na at alam mong may nagbubuli sa'yo sa opisina o sa eskwelahan, pagpasok mo, eto ka. Yan. Sama mo isang batalyon, pati mga tangke. Pero kung sakaling wala ka niyan, wala kang mga tangke, wala kang army, magsama ka na lang ng mga kaibigan. Anong klase mga kaibigan? Tanong niyo, ano? Ganitong mga kaibigan. Papatay talaga yan para sa'yo, no? Hanggang kamatayan. O kaya, kung wala ka namang 300 Spartans on your side, kahit 6 lang ang isama mo, 6 lang. Pero siguraduhin mong silang 6. Sigurado walang laban. Pero mukhang long shot para ka magkaroon ng sariling army. Long shot kung makabuo ka ng Spartans. At yung Avengers, hindi naman totoo. Pero ito, totoo. Pwede mong isama at sasama talaga siya. Sigurado panalo ka. Siya. And what does the Word of God say in Romans 8:31? Let's all read, please. If God is for us, who can ever be against us? Alam niyo, kung sakali lang, long shot, nakabuo ka nga ng army, mayroon kanyang mga tangke. Pero alam niyo, yung kalaban mo, sigurado malakas din, dodoblihin lang niya army niya. Kaya walang katapusan ng palakasan ng puwersa. O kaya kung sakaling magkaroon ka nga ng Spartans on your side at sisigaw pang ahu, ahu. Pero alam ko kwento niyan, patay silang lahat eh. No? Your friends might die on you. No? Or kung sakaling makakuha ka ng mga superheroes, hindi man yung Avengers, meaning may connection ka, di ba? Kilala mo si General ganito, kilala mo si Governor, si Mayor, o hanggang siguro sa Malacanang may kapit ka. No? Pero hindi naman sila permanente. Nawawala din ang mga posisyon. Kaya kung hahanap ako ng kakampi, ulit, eto na ang kukunin kong kakampi. Kasi hindi mawawala sa posisyon nito. Hindi mamamatay, o kung namatay man siya, mabubuhay uli para sa'yo. At hindi ka niya iiwan. He will fight your battle. And with God, you will always be a winner. I want you to be honest with me. How many of you have ever had this experience of facing a battle that you know that on your own you cannot win? Problems, trials, storms that you pass through, and at that point when you were looking at the trial, you knew that you could not win. Raise your hand if you ever experienced that. Wonderful. Thank you so much. We're human beings here in this world. And you know, this is what we're going to talk about today. What do you do when you know you cannot win? What do you do when you face... And this is what happened to King Jehoshaphat in Israel. In 2 Chronicles, we read the story, chapter 20, and just think about that. All your enemies gathered together, working together. They're surrounding the city of Jerusalem. They encamped outside. Moabites, Ammonites, Edomites, Kryptonites, Dynamites. Just kidding. And you're there. King Jehoshaphat knew they were outnumbered. And so this is what happened. He calls on everybody in the country, in the city, let's fast, let's pray. And so that's what everybody did. And after praying and fasting, a prophet stands up in front of King Jehoshaphat and he says this. I love this verse. Listen, all you people of Judah. Verse 15, chapter 20. Listen, King Jehoshaphat. This is what the Lord says. Do not be afraid. Don't be discouraged by this mighty army encamped around you that wants to kill you, and they outnumber you, and you're very small and they're very big. But don't be afraid. Don't be discouraged. For the battle is not yours but God's. Everybody say that with me. The battle is not yours. It's God's. Woo! Amazing. There might be somebody beside you who's facing a battle,
who's going through a trial, who's going through, climbing up a mountain that's too tall for that person, and that person wants to give up, I want you to speak to that person. In fact, I want you to make it more dramatic and punch him in the shoulder until it dislocates, and tell that person, God is telling you, don't be afraid. Don't be discouraged. The battle is not yours. It is God's battle. Do I hear a loud amen? Amen. Now, I want you to know that this message is very close to my heart because there have been moments in my life. Now, you know me. I'm a practical preacher. I love teaching practical stuff. Yes or no? You understand that? In fact, feasters come up to me all the time. All the time. They tell me, Brother Bo, we love your message because it's so practical. You don't tell us only to pray, pray, pray. No, you tell us to pray and act. And I do that. And I love the spirituality of Saint Benedict. Ora et labora. Pray and work. That's me. That's who I've been all my life. But I know that there are moments in life when you've got to stop working because it's useless. There are times when you face an enemy and you've done all you can. Are you resonating with what I'm saying? You've done all you can. And it's time to stop and to say, Lord, this is not my battle anymore. This is yours. This is not my problem anymore. This is yours. Why? You've done everything. Am I speaking to somebody here? And when you face that, there was this one woman who was telling me years ago, like, Brother Bo, please pray for my husband. He's a worldly man, doesn't believe in God, doesn't go to church. Please pray for him. I've tried everything. And then I laughed when she told me what she did. She would put a pile of religious books on his bedside. She would put Bible verses in his shoe. He's walking. What's this? And when he enters the bathroom in the morning, on the mirror, it says there, on the mirror, repent, for the kingdom of God is at hand. I'm exaggerating, but she tried everything. She would play my talks, in the car while driving. What is that? The husband will say, and the wife said, oh, this is a talk of Brother Bo. She tried everything and nothing was working. And I told her 3 things. Number 1, just love your husband. Number 2, just pray for your husband. And number 3, will you please relax? This battle is not anymore yours. You've done everything. You have to just say, this battle is the Lord's. There are times you've got to do that. Because if you don't, you'll die of stress. And you know what? This is what happened. You know what happened? 10 years later, everybody say that. 10 years later. This man had a crisis in his life. He started praying. He walks into the feast. Today, this man is a preacher. And sometimes you just have to tell somebody beside you, you just have to relax. You just have to say, Lord, ginawa ko na lahat eh. Wala pa rin eh. That's the time where God says, oh, akin na to. This is my work. And there's another thing I want to share. Very important, very important. It says here in 2 Chronicles 20 verse 1. This is what happens, okay? After consulting the people, King Jehoshaphat appointed singers to walk ahead of the army, singing to the Lord and praising Him for His holy splendor. Wonderful. Nutty, insane, but wonderful. How many of you know that there's this army of people wanting to attack you, not just one army, but 3 armies conniving with each other, and then you're going to send an army to them, and in front of the army are singers, worshiping God. Ask me why. I'll tell you why. Whoever you put in front of the army will dictate the pace and energy of that army. The people in front will be fast, the whole army will be fast. The people in front will be slow, the whole army will be slow. Guess what? The people in front starts praising God. We love you, Father. We thank you. We thank you. We adore you. You're going to give us the victory. You're going to give us the victory. Thank you, Father. The people in front does that. Guess what the whole army does?
they start praising God. Ask me why. When you put the whole army worshiping God for the victory that will come, the victory that was coming, you are already declaring, we're going to win this war. We're going to win this war. Thank you, Father. We're going to win this war. When you face a battle that you know on your own you cannot win, start praising. You're declaring that you have already won. You have already won. And I remember that one time, many years ago, 20 years ago in fact, I was in Anawim. There were no houses there yet. And I had just a dream of building 10 homes for the abandoned elderly that we will be picking up from the streets. And I had no money whatsoever. But I called up the contractor. I said, can you come here? I gave him my little dream. And he did some computations. 1 week later, he comes up to me and he says, I can build your homes. And I specifically told him I just wanted nipa huts, bamboo huts, because I had no money. And he said, yes. But I said, I want it to be big enough that it can contain 10 people. And he said, yes. Okay. And then so he gave me the final figure, and I said, I don't have that money. But don't laugh at my question. Please don't laugh at my question. How much money do I need every week? And then he laughed, he computed. He told me, this was 20 years ago, okay? 75,000 every Wednesday. 20 years ago, I had zero money. Even 75,000 pesos a week was like gigantic for me. But I told him, go do it. Next week, start. And they started. And that Wednesday, I had 75,000 pesos. And the next Wednesday, I had 75,000. People would come up to me, actually, total strangers, will say, hey, Bo, you may need this. And puts 5,000 pesos in my hand, puts 1,000 pesos in my hand. But every single Wednesday, I had 75,000 pesos. Those 10 houses were built in Anawim. Why? I just went up to God and I said, God, this is not my battle anymore. I can't win on my own, but you're going to be with me. And I just consider that the first miracle in Anawim. More miracles in Anawim, but I want to show you this. It's in my altar ever since Pope Francis talked about it. Pope Francis said that he has something like this on his desk because, sometimes the burden of the church is on his shoulder, and then he sees Saint Joseph sleeping. It reminds him that while he sleeps, God is at work. When you do everything that you can, and you've really poured it out, and you've done everything, and then you have to sleep. Yes? And I love what Alvin said this. Alvin was telling me, that's Saint Joseph, the foster father of Jesus, right? They call him Saint Joseph the worker. Hello? Saint Joseph, the worker. The worker. The worker. Sleeping. But you see, there's this Bible story where he was asleep and the angel spoke to him, right? And that's what you need to do. I'm a leader. I can relate with Pope Francis, in some tiny way. I'm a leader. And when you're a leader, you think everything depends on you. And you've got to work. But then at the end of the day, when I've done all my work, I need to look at this and say, now it's time to sleep. Because God will do His work. Amen? And tell somebody beside you, relax. Tell somebody beside you, when you face a battle, you know you cannot win. Start praising and claim your victory. Amen. We're learning from Jehoshaphat, the king of Judah who became king at age 35 and reigned for 25 years, brought peace and prosperity to his land. We're about to learn strategy number 3. Make your proclamation. Everybody say, proclaim it. Here's one proclamation of King Jehoshaphat as we read from 2 Chronicles 20:21. This is what he said. Give thanks to the Lord. His faithful love endures forever. Everybody say it. Give thanks to the Lord. So what's so special about that? Oh, the timing. Kailan siya nagpasalamat?
When did he say, thank you, Lord? Ask me when. Ask me when. Before he went to battle. Nagpasalamat siya para sa tagumpay bago lumaban. Hindi pagkatapos. Why? Because we give thanks, we claim victory even before the fight. And you know, I'm excited to show you the whole prayer of Jehoshaphat even before he fought. Kasi ang talagang kwento niyan, si King Jehoshaphat, may mga nagsabi sa kanya, mahal na hari, mayroong pong lulusob sa atin. It was a vast army of the Moabites, again joined with the Ammonites and with the Maonites, bringing the parasites and the websites and the cellulites. No? Alam niya kung gaano karami. Sabi nila, they're coming from Edom, from the other side with the Dead Sea, and from En-Gadi. Hindi nyo naintindihan yan, pero parang sinabi nila, yung mga lulusob po sa atin mula Eslex hanggang Enlex. Ay, grabe, ang dami, natakot talaga sila. Kaya sa takot ni Jehoshaphat, humarap siya sa kanyang kaharian at eto dasal niya. His prayer has three elements. He held on to who God is. He held on to God's promises, and he held on to what God has done in the past. You remember that. You'll see that in his prayer. 2 Chronicles 20:5-9. This is Jehoshaphat's prayer. Jehoshaphat stood up in the assembly of Judah and Jerusalem in the temple of the Lord in the front of the new courtyard. You're imagining it? And said, Lord, the God of our ancestors, are you not the God who is in heaven? You rule over all the kingdoms of the nations. Power and might are in your hand. No one can withstand you. Ano ginagawa ni Jehoshaphat? Tanong nyo ano? Sumisip-sip siya kay Lord. Hey, our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done. Are you listening to that prayer the Lord himself taught us? Before give us today our daily bread, pinuri mo muna ang Diyos. You are God. You are King. You are Lord. And then, he says, our God, did you not drive out the inhabitants of this land before your people Israel and give it forever to the descendants of Abraham, your friend? Anong sinasabi niya? Pinapaalala niya sa Diyos, Lord, nangako ka. Binigay mo na itong lupain ito kay Abraham. Binigay mo na itong lupain sa amin, bayang Israel. What is he doing? He is holding God to his promise. Pinapaalala ng Jehoshaphat ang pangako ng Diyos sa kanyang bayan. Ito ang tanong, bakit kailangan mo ipaalala kay Lord yung pangako niya? Nalimutan ba niya? Sabihin ba ni Lord, ay o nga no, buti napaalala mo, naging busy kasi ako eh. Ay di nakakalimutan ng Diyos yan. Pero ipaalala mo sa Kanya. Bakit? Tanong niyo sa akin, bakit? Hindi mo sa Kanya pinapaalala yan. Pinapaalala mo sa iyo yan. Na kung ang Diyos naging tapat noon, ngayon magiging tapat pa rin siya sa iyo. Pinapalakas mo loob mo. Pinapalakas niya loob niya naman. Di ba noon? Nakipaglaban din tayo. Hindi tayo iniwanan ng Diyos. Kaya yan, paalala natin sa atin. He continues. They have lived in it. They have built in it a sanctuary for your name, saying, if calamity comes, sword, plague, famine, we will stand in your presence before this temple that bears your name. And he ends by saying, we will cry out to you, O God. Yes, he cries out to God, but he proclaims, you will hear us and you will save us, because you are the God of our past and you are the God of our future. Alam niyo, naniniwala ako, you pray hard and you pray well. Sigurado kung nagdadasal tayong lahat ng taimtim, minsan nangahaba pa ng ating mga dasal. Amen? Pero minsan, marami ako nakikita mga tao, ang haba magdasal, taimtim ang dasal, pero pagkatapos ng dasal, lalo siya nalungkot. Lalong bumigat ang kanyang kalooban. Posible. Tanong niyo bakit? Ang dasal niya punong-puno ng litanya ng mga problema. Lord, mamamatay na kami, gutom kami, Lord, ang lamin ng utang ko, Lord, may sakit ako, Lord, nag-aaway-aaway kami, Lord.
Kailangan bang ipaalala kay Lord yung mga problema mo? Alam na yan eh. Alam niya na yan. Pero sige, ipaalala mo na ipaalala sa Kanya. Kanino mo pinapaalala ngayon? Sa iyo. Bakit? Nung linggo lang, napag-aralan natin, what you express, you expand. Are you getting me? Kaya pag pinapaalala mo, Lord, madami utang ko, Lord, mamamatay na kami, Lord. Pinapaalala mo sa sarili mo, kaya pagkatapos mo magdasal, mamamatay na nga ako, may utang nga ako. So, wag mo na idasal yung problema mo. No, dasal mo pa rin yun. Pero ito, dasal mo marahil. Lord, may sakit ako. Pero dahil sa'yo, gagaling ako. You are the God of healing. Lord, may utang ako. Pero Lord, kasama kita, mababayaran ko ito. You are the God of abundance. Lord, may mga kaaway ako, but with you, God, no one can stand against me. You are the God of victory. And when you pray this prayer, when you proclaim your victory, you witness God's power, the last strategy. Oh, I love that. You will just have to watch how God works. And that's Brother Bo's powerful teaching for all of us today. There is time for working, there is time, kaya sa Tagalog, hindi ba? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya kailangan gumawa tayo. Pero pagkatapos na natin gumawa, ay asahan na natin at paniwalaan natin may awa ang Diyos. Sa English, nauna yung do your best and then God will do the rest. Hindi ba? Kaya nga, ako naniniwala, simple lang eh. Gumawa ang Diyos ng araw at ng gabi. Tanong niyo bakit? Sa araw, trabaho ka. Pero sa gabi, matulog ka na. Huwag mong babaliktarin baka sa araw ka tulog. Anong ibig sabihin nun? Sa araw ng iyong buhay, may pera ka, may kalusugan ka, may karunungan ka, ay gawin mo yung makakaya mo. Pero sa gabi ng iyong buhay, nadidimlan ka na, mahina na, o kaya talagang di mo alam ang gagawin, umasa ka na ang Diyos ang lalaban para sa iyo. Pagkatapos magdasal na Jehoshaphat, pagkatapos pumuri at mag-proclaim ng victory, ano nangyari? Tanong niyo ano? Basa. 2 Chronicles 20, 22 to 24. At the very moment they began to sing and give praise, the Lord caused the armies of Ammon, Moab, and Mount Seir to start fighting among themselves. You know, God has this habit of letting your enemies fight among themselves. And all you have to do is to watch. All you have to do is to trust. Palagay ko, nung lumulusog na sila, Jehoshaphat, humahanda na sila sa laban eh. Hindi naman nila alam ang gagawin ng Diyos para sa kanila, pero alam nila, may gagawin ng Diyos. Aba, nagulat sila. Pagdating nila doon sa dagsadagsang mga army, sila naglalabanan. Basahin pa natin. The armies of Moab and Ammon turned against their allies from Mount Seir and killed every one of them. After they had destroyed the army of Seir, they began attacking each other. At anong ginagawa ng army ni Jehoshaphat? Nanonood na lang sila at namamangha sila. Kaya sabi ko sa inyo, pag may mga kaaway kayo, huwag niyong patulan. Pumuri kayo sa Diyos at panoodin yung mga kaaway niyo. Sila magpapatayan sa harapan ninyo. At ano lang gagawin mo? Mangha sila. So when the army of Judah arrived at the lookout point in the wilderness, all they saw were dead bodies lying on the ground as far as they could see. Not a single one of the enemy had escaped. What are we saying? When our human prowess is not enough, pag talagang sobra na ang laban at hindi mo na kaya, pumuri ka sa Diyos. Proclaim your victory and God's power will take over and you will be victorious. I'm going to tell you my last story as we stand and pray. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. You know, I love also how Jehoshaphat ended his prayer in 2 Chronicles 20:12. He says, "O our God, will you not judge them? For we have no power to face this vast army that is attacking us." Minsan may mga problema tayo na talagang hindi na natin alam kung ano gagawin. Ginawa na natin lahat. We're facing a blank wall. Hindi na tayo makaabante, hindi tayo makaatras, hindi tayo makapunta sa kaliwa o sa kanan, ipit na tayo. Wala ka nang pupuntahan. Pero kapatid, paalala ko sa iyo, pag ipit na ipit ka na on all sides, meron ka pang pupuntahan, meron ka pang titignan.
Tanong nyo saan? Tumingala ka sa taas. At makikita mo ang Diyos. At yun ang pangkakapitan mo. With God, we are winners. Because even when you don't know what to do, you cry out to the Lord, Lord, fight the fight for us. Yung uli kong kwento sa inyo, paborito kong kwento, uulitin ko uli. Gandang kwento. Alam nyo kasi, ang take ko sa victory before I tell the story, kailan ka ba maging matagumpay? When do you proclaim victory? Pagtapos sa lahat ng problema? Pag nasolve mo lahat ng problema, wala nang umaaway sa'yo, wala ka ng sakit, wala ka ng utang, wala ka ng, ay congratulations, mangyayari yan. Tanong nyo, kailan? Pagpatay ka na. Pag nasa langit ka na. Kasi aminin natin, habang buhay tayo, up to our last breath, meron pa rin pagsubok eh. So, dito sa lupa, walang victory. Sa langit na lang, ay hindi. Dito sa lupa, may victory tayo. Paano? Nasaan? Our victory, listen to this, is right in the middle of the battle. Not after. Right in the middle, you can proclaim victory. How? Why? Yung anak ko, nung bata pa siya, mahilig siyang bumili sa tindahan, pero minsan kahit gabi na, gusto pa rin bumili. Pero hindi na siya makabili. Bakit? Madilim na. Wala masyadong ilaw sa subdivision namin, natatakot siya sa dilim. Pangalawa, maraming aso. Takot siya sa mga mababangis na aso. Ang pangatlo, makadating man siya sa tindahan, marami man naka-standby, mahahaba ang buhok. Paano yun? Gustong bumili ng anak ko sa tindahan, paano siya makakapunta? Simple lang ang kanyang solusyon. Tanong niyo sa akin, ano? Pupunta siya sa tatay niya at sasabihin niya, Dad, samahan mo nga ako. At minsan yung daddy niya, busy, ba't hindi ikaw ang pumunta, anak? Huh? Dad, madilim natatakot ako. May mga asong tumatahol. May mga naka-standby pang kamukha mo. No? Minsan nga busy ako, nagla-laptop ako, no? Sabi mo, kayang-kaya mo na yan, anak. Di ba tinuruan na kita? Ay, maglalambing siya. Ang una niyang lambing, pupurihin niya ako. Di ba, Dad? Ang tapang mo. Hindi ka takot sa dilim? Hindi ka takot sa mga long hair? No? At ano ito, challenge? Oo nga, hindi nga ako takot dyan. Ha? At papaalala pa niya yung pangako niya. Pag di niya na ako nakuha sa puri, sabi niya, di ba Dad, sabi mo noon, kahit saan ako pumunta, sasamahan mo ako. Kinakantahan mo pa ako ng, I will be here. Naku, nakukonsyensya na ako. Ha? At bandang huli, kakantahan pa talaga niya ako ng, pag kinantahan pa niya ako, lalong lalambot akong puso, Dad, samahan mo na ako. I love you, Dad, and I lift my voice. Sige na nga, anak, samahan na kita. At sasamahan ko ang aking anak. I'll put my arms around his shoulders or hold his hand tight. Lakad na kami. Pero eto ang tanong ko sa inyo. Pagkasama ko ba siya at naglakad ako, yung bang dilim lumiwanag? Habang naglalakad ba ako sa mga poste, umiilaw? Ha? Yung mga aso ba, hinto tumahol? Mas lumakas pa nga, dalawa na kami. Yung mga tambay ba, umalis nung dumating ako? Abay, inaya pa nga akong tumagay. Para, tagay mo na. Andun pa rin yung mga problema. Nandun pa yung kinakatakutan niya. Pero ang anak ko, ang tapang na. Kasi kasama niya ang tatay niya. Batid, madilim ba sa buhay mo ngayon? May mga aso bang mamabangis na tumatahol sa'yo? May mga standby ba na nag-aabang sa'yo? Tawagin mo tatay mo. Tawagin mo ang tatay mo. At pagkasama mo siya. And when God is with you, who can ever be against you? Today, let's just bask in the presence and the glory of God, to whom we surrender, to whom we raise our white flag, because it is in God, in whom we surrender, that we are victorious. Today,
is our day of victory. God is a God of victory. He can never be defeated. Now, we know that when Jesus died on the cross, it felt like defeat. But that's, no, just on the outside. Because really it was his victory right there on the cross that won all of mankind back to the Father. And I pray right now that as you face your seeming defeat, hold on to God. Hold on to God's promise, because victory is there in your life. And, you know, thank you so much for being part of this ministry. Because of you, we're able to continue to share this word to so many people and blessing the world through this ministry. This is Bo Sanchez here in Kerygma TV. Live a fantastical life. I try to reach out for you, but I fall. Sometimes you seem so close and yet so far. Oh, I need another chance. I need to know your mercy. Just give me the strength to change within. I know I'm not all that I can be. My weakness seems to get the best of me. But as long as you are here, I know that I will make it. Every step along the way, please hear my prayer. A heart like yours is my desire. A heart like yours is what I'm searching for. Full of compassion, nothing wrong within. Please hear me, Lord, give me a heart like yours. So much grace, so much kindness, so much faith, forever true, strong as the wind, soft as the shadows. If just once I could be like you, a heart like yours is my desire. A heart like yours, it's my desire. Like yours, it's what I'm searching for. So much love, nothing wrong with it. Please hear me, Lord. Give me a heart like yours. I want it. A heart like yours is my desire. A heart like yours is what I'm searching for. Full of compassion, no, nothing's wrong with it. Please hear me, Lord. Give me a heart like yours. Give me a heart like yours. A heart like Atin pong napakinggan ang talk ni Bo Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. Manatili pong makinig sa Radyo Dominico ng Manawag sa mga pangaral ni Bo Sanchez. Maraming salamat po. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Manawag Dominican Radio. And now back to the music.
Spirit on His church with gifts of power. God, His word of truth affirming, sends us to the nations now. He will come again in glory, judge the living and the dead. Every knee shall bow before Him, then must every tongue confess. Jesus, Lord of all, Lord of all. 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 Name above all names, name above all names. Tubig ng buhay, paglalakbay, patungo sa bagong buhay. O Jesucristo, aming gabay, paspasan mo ang aming alay. Bukal ng liwanag, nagbibigay ilaw sa mga bulag. Kami lumalapit sa iyong batis upang makakita. Tubig ng buhay, paglalakbay, patungo sa bagong buhay. O Jesucristo, aming gabay, paspasan mo ang aming alay. Bukal ng pag-ibig, nagbibigay kulay sa buong daigdig. Kami lumalapit sa iyong batis upang magmahal. Tubig ng buhay, paglalakbay, patungo sa bagong buhay. O Jesucristo, aming gabay, paspasan mo ang aming alay. Bukal ng pag-asa, nagbibigay buhay sa nagkasala. Kami lumalapit sa iyong batis upang mangarap pa. Tubig ng buhay, paglalakbay, patungo sa bagong buhay.
102.7. Catechism on the Canonical Coronation of Mary Help of Christians of the Archdiocese of Lingayen Dagupan, this August 22, 2018. Question and answer. The question is, who is Mary, Help of Christians? The answer is, she is the Blessed Virgin Mary herself. She has many titles like Our Lady of Lourdes, Our Lady of Fatima, Our Lady of Manawag. She has another title, Help of Christians, but she is the same Virgin Mary. Mary is the mother of our Lord Jesus Christ. We've just heard the question and answer of the Catechism on the Canonical Coronation of Mary Help of Christians of the Archdiocese of Lingayen Dagupan, this August 22, 2018. Manawag, Dominican Radio. We shall stand with our feet on the road. No matter what man may say, we lift your name up high. We shall stand with our feet on the road. No matter what man may say, we lift your name up high. Lord, you have chosen me for fruitfulness, to be transformed into your likeness. I'm gonna fight on through till I see you face to face. We shall stand with our feet on the road. No matter what man may say, we lift your name up high. We shall stand with our feet on the road. No matter what man may say, we lift your name up high. Lord, as your witnesses, you've appointed us, and with your Holy Spirit anointed us, and
time now is 11 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin para sa pangangailangan pinansyal. Sinabi mo, Panginoon, humingi at kayo'y bibigyan. Maghanap at matatagpuan ninyo. Kumatok at bubuksan ang pinto para sa inyo. Lumalapit ako sa iyo, Panginoon, sapagat ako'y may pangangailangan pinansyal. Liwanagan mo ang aking isip upang malaman ko ang dapat kong gawin. Akayin mo ako sa mga taong may bukas na puso sa pagtulong, sa mga taong may mahigpit na pangangailangan. Naniniwala akong walang imposible sa iyo at nagtitiwala ko sa iyong kapangyarihan at habag. Inihiling ko rin na gawin mo akong isang mabuting tagapangasiwa ng mga biyayang kaloob mo sa akin upang ako'y maging karapat-dapat sa lahat ng kabutihan mo. Ang lahat ng ito, sinasamo ko sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. You're listening to Manawag Dominican Radio. 100% Pure Christian and inspirational songs Throughout the day. May kasama ka. May kasama ka. May kasama ka. Our positive thought for this hour. Laugh when you can. Apologize when you should. And let go of what you can change. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of August 2018. August 4, BEC Madriaga and BEC Uraan East. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. August 11, BEC Pugaro, BEC Kabawangan, BEC Namakpakan, and BEC Baginay. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. August 18, BEC Tubul East, BEC Sapang, and BEC Lipit. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. August 25, BEC Baritaw, BEC Babasit East, and BEC Pao. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. And that's the schedule of... Let us now listen to the second live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Good morning, brothers and sisters. Good morning, Father. Welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Today we celebrate the memorial of Saint Lawrence, martyr. Let us all make ourselves worthy to celebrate the sacred mysteries as we call to mind all our sins and ask the Lord for pardon and strength. All together, I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done
and in what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us pray. O God, giver of that ardor of love for you, by which Saint Lawrence was astoundingly faithful in services and glorious in martyrdom, grant that we may love what he loved and put into practice what he taught. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. Brothers and sisters, whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows bountifully will also reap bountifully. Each must do as already determined, without sadness or compulsion, for God loves a cheerful giver. Moreover, God is able to make every grace abundant for you, so that in all things, always having all you need, you may have an abundance for every good work. As it is written, He scatters abroad, He gives to the poor, His righteousness endures forever. The one who supplies seed to the sower and bread for food will supply and multiply your seed and increase the harvest of your righteousness. The word of the Lord. Thanks be to God. Blessed the man who is gracious and lends to those in need. Bless the man who is gracious and lends to those in need. Bless the man who fears the Lord, who greatly delights in his commands. His posterity shall be mighty upon the earth. The upright generation shall be blessed. Bless the man who is gracious and lends to those in need. Well for the man who is gracious and lends, who conducts his affairs with justice. He shall never be moved. The just one shall be in everlasting remembrance. Bless the man who is gracious and lends to those in need. An evil report he shall not fear. His heart is firm, trusting in the Lord. His heart is steadfast, he shall not fear, till he looks down upon his foes. Bless the man who is gracious and lends to those in need. Lavishly he gives to the poor. His generosity shall endure forever. His horn shall be exalted in glory. Bless the man who is gracious and lends to those in need. Please stand. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, Amen, amen, I say to you, unless a grain of wheat falls to the ground and dies, it remains just a grain of wheat. But if it dies, it produces much fruit.
Whoever loves his life loses it, and whoever hates his life in this world will preserve it for eternal life. Whoever serves me must follow me, and wherever I am, there also will my servant be. The Father will honor whoever serves me. Dear friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Once again, good morning. Today, I am joined by our Reverend Deacon Hilario, because today we celebrate the feast of Saint Lawrence. He did not make it to priesthood. He was only a deacon when he died as a martyr, and that is why we have this red color today, as symbolizing the blood of the martyrs. And today also joining us in this Mass are our employees, because they are celebrating in thanksgiving to God their anniversary as a cooperative. And they are sharing this offering of the sacrifice of the Mass with us. If there is one thing that love is ever willing to do, it is sacrifice. Love would be meaningless if there is no sacrifice. In fact, the greatest act of love is sacrifice. Kaya nga mararamdaman natin kung gaano natin kamahal ang isang taong minamahal natin kapag gumawa tayo ng mga bagay na minsan ay inuuna natin ang kanilang kapakanan o ang kanilang kahalagahan kaysa sa sarili nating kapakanan. Alam ito ng mga nanay, ng mga magulang, ng mga taong nagmamahal. Iniisip natin lagi, ano ba ang makabubuti? Ano ba ang mga pangangailangan ng taong minamahal ko? At bago natin isipin yung ating mga pangangailangan, ay iniisip natin ang pangangailangan ng mga taong mahal natin. Bakit tayo nagsasakripisyo? Sapagkat tinuturing natin ang taong mahal natin na kasing halaga ng ating sarili. At ito rin ang paulit-ulit na tinuturo ng ating Panginoon sa kanyang mga tagasunod, mga apostol, at lahat na nakikinig sa kanya, at maging sa ating lahat. Ang sabi pa nga niya, there is no greater love than for one to lay down his life for his friends. And the Lord calls all of us his friends, because if we are friends of Jesus, then there is no secret between us, between him and us. That is why he said to his disciples, I tell you everything that I have learned from the Father, or I have heard from the Father. So as friends, we become equals. We become equal. That is why, from being God, Jesus came down to earth so that he will step on the same ground we are stepping on, so that he can call us his equal. Because love can only exist among equals. Kapag tinuturing natin na mas mababa ang isang tao kaysa sa atin, hindi natin ito pinapahalagahan. Kaya nga mahirap ipamalas ang pagmamahal kapag mataas o masyadong mababa ang pagtingin natin sa ating kapwa. Ang pagmamahal ay mangyayari lamang at may papamalas natin kapag tayo ay itinuring natin ang bawat isa na kaparehas natin. We are all the same humans. No matter how rich, no matter how poor, no matter what color we have, or what race, or what religion. At the end, we call ourselves equals. And only if we realize that, then we can start to love one another. And only
a person who loves can make sacrifices. Kaya nga, ito rin ang ginawa ng Panginoon para sa ating lahat. God so loved the world that He gave His only begotten Son. The greatest sacrifice of God is to give up His only begotten Son because God so loved the world. And He can only show this love to us by making that ultimate sacrifice in order to save us. Why? Because God looks at us as important. Mahalaga tayo sa mata ng Diyos, mahalaga tayo sa puso ng Diyos. Kaya nga, handa siyang isakripisyo, maging ang kanyang sariling anak, maging ang kanyang sariling buhay. At ito rin ang kanyang ibinabahagi sa atin. Ang Ebanghelyong binasa natin sa araw na ito ay nagpapahiwatig, unless you die, unless a seed falls on the ground and dies, he has to sacrifice itself. Then it will transform into a new form of life. Unless you give up your life for the sake of service for others, then you can never actually consider yourself as a loving person. Alam ito ng mga nanay natin. Kaya nga sinasabi ng mga nanay natin, kahit na sila'y nagugutom, kapag nakikita nila ang kanilang mga anak nagugutom din, minsan magkukunwari na lang sila na busog pa ako. Lalo na kapag hindi magkakasya yung pagkain na kakainin. Because that kind of sacrifice is the act of love of a mother for her children whom she loves. Ganon din sa atin. Ganon din ang pinababahagi ng Diyos sa atin. Ganon din ang gusto niyang ibahagi natin sa bawat isa. We have to consider and treat each other as equals. We are stepping on the same ground. We have the same freedom, and we are under the mantle of the same love of God. Sana, sa ating pakikitungo sa bawat isa, ay iwasan natin ang paghusga, iwasan natin ang pagmamaliit, at iwasan natin ang panlalait. Sapagkat kapag nandyan ang pagmamaliit, habang nandyan sa puso natin ang pagpapakababa o pagtingin ng mas mababa sa iba, ay imposible na maipamalas natin ang pagmamahal. At kapag hindi tayo nagmahal, hindi rin natin magagawa ang pagsasakripisyo. So sa araw na ito, tayo ay pinalaalahanan sa pamamagitan ng kapistahan na inidiriwang natin na si San Lorenzo, isang diakono, na kanyang inialay ang kanyang sariling buhay para dahil sa kanyang pagmamahal sa Diyos. Siya ay sinunog, at sa lahat mapasakit na ito ay kanyang tinanggap sapagkat alam niya ang sakripisyong kanyang ginawa ay para sa pagmamahal sa Diyos. At ganun din ang paalala ng Diyos sa atin. There is no greater love than for one to offer his life to those people whom he considers important. Let us all stand. As we celebrate the feast day of a great saint of the Church of Rome, mother of all churches, let us beseech our loving Father to grant the requests we make together in prayer. And in every prayer we all say, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. That the deacons of the church may be zealous in their ministry of preaching the gospel by words and examples, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer.
that there may be enough Catholic volunteers to work for poor communities or nations, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That we may value and protect our poor as real treasures of the Church, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That we may have fortitude in times of physical pain, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For the Basilica Employees Cooperative, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For the intentions of this Mass and for our personal intentions, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That our departed loved ones may enter into the promise of the eternal kingdom, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Almighty God, through the intercession of Saint Lawrence, your martyr, receive the intentions we bring in the name of your risen Son, who lives and reigns forever and ever. Amen. Please be seated. Please stand. Pray, brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of Holy Church. Receive with favor, O Lord, the offerings we joyfully make on the feast day of Saint Lawrence, and grant that they become a help to our salvation through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, for the blood of your blessed martyr Lawrence, poured out like Christ's to glorify your name, shows forth your marvelous works, by which in our weakness you perfect your power, and on the feeble bestow strength to bear you witness through Christ our Lord. And so with the powers of heaven, we worship you constantly on earth, and before your majesty without end we acclaim. Holy,
Please kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you. In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. The mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that, partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, and Socrates, our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles, Saint Lawrence, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Please stand. And now we pray with love and confidence to God our Father in the words our Savior taught us. Sa lahat ng masama
Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. Please kneel. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those who are called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. May the body and blood of Christ bring us everlasting life. You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. And the celebrant for this live Mass on air is Reverend Father Anthony Yodela O.P. Let us pray for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad. Naway matulad sa pag-aalay mo.
binasbasan, hinatid iniyalay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at magsasalong walang hanggan. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinatid iniyalay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. At pagsasalong walang hanggan. Please kneel for the Oratio Imperata. Almighty God, Lord of the universe, Creator of everything, we come to you seeking your divine protection as we face our fears and confront the threats that cause us anxiety. With every invocation, we all say, deliver your people, Lord. Deliver your people, Lord. From strong typhoons. Deliver your people, Lord. From relentless rains. Deliver your people, Lord. From destructive earthquakes. Deliver your people, Lord. From drought and pests. Deliver your people, Lord. From deadly floods and storm surges. Deliver your people, Lord. From red tides and fish kills. Deliver your people, Lord. From deadly lightning. Deliver your people, Lord. From violence and wars. Deliver your people, Lord. From corruption and sin. Deliver your people, Lord. From criminality and terrorism. Deliver your people, Lord. From selfishness and indifference. Deliver your people, Lord. Divine Jesus, you calmed down the storms and walked over the waters. Give us fine weather. Shield us from distress. Drive away from our land all calamities and disasters of nature. We entrust ourselves to you now and forever. Amen. Our Lady of the Rosary of Manaoag, pray for us. Please stand. Let us pray. Nourished by these sacred gifts, we humbly implore you, Lord, that the homage of dutiful service, which we render on the feast of Saint Lawrence, may bring us an increase of your saving grace, through Christ our Lord. Amen. Please be seated for some announcement. The feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. The Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 noon and at 4:30 p.m. from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional Masses at 3 and 5:30 p.m. The fiesta activities will be highlighted by the 4 o'clock p.m. solemn Mass to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in these Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manaoag. If you wish to sponsor one or several of the Novena Masses, you may fill out the form at the religious store at the ground floor. The names of the sponsors will appear in the souvenir program if you submit them on or before August 28, 2018. Thank you very much for your continued support. Please stand. The Lord be with you. And with your spirit. Thank you all for joining this Mass. Thank you for visiting
the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. May you have a meaningful pilgrimage and a safe trip back home. And I would like also to greet happy anniversary to all our employees of the Minor Basilica for their unwavering services also to our pilgrims and to maintain the Basilica. May you have many more years to celebrate. And may Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Go in peace. Thanks be to God. We shall now have the blessing of your religious articles. Please bring your religious articles forward, and then afterwards we'll have the blessing of the sick. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Let us pray. In memory of the mystery of life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ, Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Manaoag, may these rosaries, images, candles, oil, and other religious articles be blessed and made holy in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pray. Now we shall have the blessing of the sick. God, our Almighty Father, by your blessing you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness to our sick brothers and sisters. Free them from all illness and restore them to good health through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Mama Mary of Manaoag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love.
for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their lives. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Mama Mary of Manawag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you. As we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus through the intercession of Our Lady of Manawag. Amen. Prayer for priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion. The priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me. All the priests to whom I am indebted in any way. Oh Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mula sa Manawag Dominican Broadcasting Incorporated,
napapakinggan sa buong mundo sa pamamagitan ng www.eradioportal.com at www.radyomanawag.com. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Manawag Dominican Radio. And now back to the music.
with love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness He'll lead me. And rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His word will still remain. He will do something new today. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a Heaven and earth will fade, but His word will still remain. He will do something new today. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a You're listening to Manawag Dominican Radio. 100% Pure Christian and inspirational songs. Throughout the day, May kasama ka. May kasama ka. may kasama ka. Our time now is 12 high noon. Let us now have our time check prayer. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya'y naglihi, nilalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang Berbo ay nagkatawang tao. At nakipamayan sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami,
Santang Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasi nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya, at yayamang dahilan sa pamamagitan ng anghel, ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesucristo ang anak mo, pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus. Pakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay ng muli sa kaluwalhatian sa langit, sa pamamagitan ni Jesucristo ring Panginoon namin, siya nawa. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ang Santo Rosario, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumulat paririto, at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na magmuli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang misteryo ng hapis. Ang unang misteryo ng hapis ay ang panalangin ni Jesus sa halamanan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparangan sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangalawang misteryo ng hapis ay ang paghampas kay Jesus na nakagapos sa haliging bato. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin
sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangatlong misteryo ng hapis ay ang pagpuputong ng koronang tinik kay Jesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria,
napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparangan sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pang-apat na misteryo ng hapis ay ang pagpapasan ng krus ni Jesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria,
Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang panglimang misteryo ng hapis ay ang pagkapako at pagkamatay ni Jesus sa krus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin, ikaw nga ang tinatawagan namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntungang hininga namin ng aming pagtangis dinis sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay Aba, pintakasi ka namin, ilihon mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Manalangin tayo. O Diyos, na ang bugtong na anak ay nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay, upang tamuhin para sa amin ang gantimpalang walang hanggang kaligtasan. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan ng pagdidili-dili namin ng mga misteryo
ng kabanal-banalang rosaryo ng Birheng Maria, na matamo ang kanilang mga ipinangangako, alang-alang din kay Kristong Panginoon namin. Amen. Sumapayapa nawa ang kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Understanding the Rosary. The Rosary is a meditative prayer. The Rosary is often attacked as a prayer that leads to rattling or as a prayer that is boring, as they say. It is always the same. Behind such a criticism is a gross misunderstanding. It is true that the external form is always the same, the repetition of the Hail Mary, and to think about the words we pronounce would be truly boring. But this is not the way the Rosary should be prayed. We should come to a quiet and peaceful meditation about the words, or even better, about the mysteries. This meditative character has been again and again emphasized. Already, the bull of Pope Pius V, dated September 17, 1569, in which the Pope approved the present form of the Rosary, mentions that the meditation on the mysteries is essential for the gaining of the indulgences attached to this prayer. To facilitate meditation, the Rosary offers two important helps. The first one is the tranquil succession of Hail Marys. It is kind of a blessed monotony which should lead us to an external quietness. We are not always confronted with new thoughts and words which demand our attention, but we are set free to concentrate fully on the meditation. The second one are the prayer beads, which are a help to involve also our body in this prayer. The fingers proceeding from one bead to the other in regular intervals are apart and help to come to calmness of the whole person, and in this way they contribute to an atmosphere of meditation. Like in any prayer and meditation, it is important to emphasize the life dimension. We do not meditate for meditation's sake, but considering what God did for us and how much He loved us, we cannot help but get affected by it. Our lives must be shaped and changed by the contemplation of our God, who became so much involved with men. As He reached out to us, must we reach out to others. It is again Adolf of Essen who pronounced this very clearly by writing that everybody praying the Rosary must make a serious effort to imitate the life of Jesus. The Rosary devotion must lead us to put the prayer in practice. It is an imitation of Christ, not in book, but in prayer form. And for more understanding of the Rosary, tune in into this station of the angels. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. I'm special
crucified to take the blame for all the bad things I have done. Thank you, Jesus, thank you, Lord, for loving me so much. I know I don't deserve anything. Help me feel your love right now, to know deep in my heart that I'm your special friend. I'm special because God has loved me, for He gave the best thing that He had to save me. His own Son Jesus crucified to take the blame for all the bad things I have done. Thank you, Jesus, thank you, Lord, for loving me so much. I know I don't deserve anything. Help me feel your love right now, to know deep in my heart that I'm your special friend. Thank you, Jesus, thank you, Lord, for loving me so much. I know I don't deserve anything. Help me feel your love right now, to know deep in my heart that I'm your special friend. Hindi
102.7 Dominican Radio. Dominican Radio, in cooperation with thefranciscanradio.org, brings you the Saint of the Day. This is the Saint of the Day for August 10th from the Franciscans and St. Anthony Messenger Press. Today we celebrate St. Lawrence. We may not know much about the life of today's saint, but his martyrdom in the year 258 made a deep and lasting impression on the early church. Celebration of his feast day spread rapidly. Lawrence was a Roman deacon who, as legend goes, was responsible for the material goods of the church, including the distribution of alms to the poor. When Lawrence sensed his death was near, persecutions were a regular occurrence under the emperor, Lawrence gave away the money he had on hand. He even sold the sacred vessels to increase the sum. When the prefect of Rome learned this, he imagined that the Christians must have considerable treasure. He sent for Lawrence and demanded that he render to Caesar what is his, so that the emperor could strengthen his military might. Lawrence requested time to accommodate the Roman official. He gathered together a great number of blind, lame, maimed, leprous, orphaned, and widowed persons. When the prefect arrived, Lawrence announced, "These are the treasure of the church." The enraged prefect immediately had a great gridiron prepared with coals beneath it. Lawrence suffered a slow, painful death. There's more about the saints along with inspiration and Catholic resources at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans and St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. 102.7 FM. sarap pagmasdan, mga ibong nagliliparan. Pagsapit ng tanghali, lumalabas ang bahaghari. Nagsasabog ng kulay na pumapawi sa lumbay. Sa pagsilip ng hapon, umaawit ang mga dahon. Bulaklak na mabango, sinasayawan ng paru-paro. At sa gabi, ang buwan ay ngumingiti. Pagod sa maghapon ay pinapawi.
Jesus, sa iyo nagmula itong lahat, kaya't ang tanging alay ko ay taos-pusong pasasalamat. Ganap na ligaya, Panginoon, tinawag mo ako sa gitna ng dilim, hinagay mo ako, niyakap mo man ang pagkukulang ko, aking Panginoon, heto paglalakbay, magpagkailanman, ika'y papurihan, sa puso ko mananahan, tuwa't kasiyahan. Panginoon, tinawag mo ako sa gitna ng dilim, hinagay mo ako, niyagap mo mga pagkukulang ko, aking Panginoon, heto ako. Tinawag mo ako mula sa aking pagkabigo, tinawag mo kong maglingkod sa'yo. Lampaw ko ng pag-ibig mo, nawa ako'y karapat-dapat sa iyo, Panginoon, Panginoon. Tinawag mo ako sa gitna ng dilim, hinagay mo ako, niyagap mo aking Panginoon, heto ako. Panginoon, tinawag mo ako sa gitna ng dilim, hinagay mo ako, niyagap mo mga pagkulang ko, aking Panginoon, heto ako. Aking Panginoon, narito ako. Okay, let's have some fun and some laughter. Our story is about the two monks and beautiful woman. Two Buddhist monks on their way to the monastery found an exceedingly beautiful woman.
at the river bank. Like them, she wished to cross the river, but the water was too high. So one of the monks lifted her on his back and carried her across. The fellow monk was thoroughly scandalized. For 2 full hours, he berated him on his negligence in keeping the holy rule. Had he forgotten that he was a monk? How dare he touch a woman, and more actually, carry her across the river? And what would people say? Had he not brought her holy religion into disrepute? And so on and so forth. The aggrieved monk patiently listened to the never-ending sermon. Finally, he broke in with, "Brother, I dropped the woman at the river. Are you still carrying her?" So, alam po ninyo ano ang mapupulot nating aral dito sa kwentong ito at sa joke nito. Una sa lahat, tayo ay dapat handang tumulong. Okay? Handa tayong tumulong. At sa pagtulong natin, iwanan natin. Basta nakatulong na tayo, tapos na. Nga lang, isa pang bagay dito sa isang monk naman, nagselos at nanghusga kaagad doon sa kapwa niya monghe na tumulong doon sa napakagandang babae. So, nanghusga siya at sabi nga niya na, hindi mo ba alam na masama ang ginawa mo dahil pinagbabawal sa ating batas na sa regulasyon natin na umawak ng babae. Pero yun, hindi mo lang hinawakan, kinalong mo pa at itinawid doon sa kabilang lupa. Pero ito po ang sabi ng monk na masyadong hinuhusgahan. "Brother, I dropped the woman at the river. Are you still carrying her?" Alam nyo, alisin po natin ang inggit. Yan po ang nakakapangit sa buhay ng tao. Pag tayo po'y naiinggit, hindi po nagiging maganda ang ating relasyon sa isa't isa. At halimbawa kung tayo po ay mapanghusga, hindi po magiging maganda ang relasyon natin sa isa't isa. Kaya nga, ang importante, tumulong tayo. At pag tumulong tayo, tapos na. Tulad ng ginawa ng monk nito, tinulungan niya yung babae, makatawid, tapos na. Of course, binuhat niya yun. Pero iniwan niya na. So, dapat tuldukan na natin. Ang sabi kasi dito, yun nga mahirap dahil sa dala-dala pa ng ibang. At yun may sinasabi tayo dito, tayo ba'y nabubuhay sa mga sabi-sabi ng iba? At yung sabi, what other people would say? Ano na lang kaya sasabihin nila? Mahirap din po ang taong nabubuhay na aayon sa ibang tao sapagkat wala tayong sariling desisyon. Dapat meron tayong sariling desisyon sa buhay. Ni sabihin nila o anong sabihin nila, ang importante, meron tayong pinaninindigan sa ating mga buhay. Kaya po, ang isang leksyon sa buhay sa kwentong ito, manindigan tayo sa ating mga desisyon sa buhay. 102.7 Great music like this. Sa kasalanan, tumawag ka kay Jesus at ikaw ay tutulungan. Tumawag ka kay Jesus at lumayo sa kasalanan. Tumawag ka sa kanyang pangalan upang maabot ang kaligtasan. Tumawag ka kay Jesus at lumayo sa kasalanan. Tumawag ka kay Jesus at... Number 1 radio station 102.7. Our time now is 1 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang kasambahay. Mapagmahal naming Ama,
Sa iyong tulong at pagsusubaybay, ako umaasa. Luwin mong matupad ko ng maayos ang mga gawaing bahay na kaatang sa akin. Biyayaan mo ako ng sipag, lakas ng katawan at tiyaga sa araw-araw upang maibigay ko ang paglilingkod na inaasahan sa akin. Luwin mo rin, kilalanin at igalang ng aking mga pinaglilingkuran ang aking mga karapatan bilang isang tao at bilang isang anak ng Diyos. Bigyan ako ng panahon ng pagpapahinga at unawain kapag ako'y nagkukulang. Mahirap ang aking kalagayan, Panginoon, sapagkat nakikipamuhay ako sa mga taong hindi ko kapamilya. Kaya huwag mo akong pabayaan. Samo at dalangin ko sa iyo na gawin mo silang makatarungan, mahinahon at mabait sa pakikipag-ugnayan sa akin at sa iba pang mga kasama namin. Pagpalain mo ako upang sa tamang panahon maranasan ko rin ang isang mas maayos at maginhawang buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. You're listening to Manawag Dominican Radio. 100% Pure Christian and inspirational songs Throughout the day. May kasama ka. May kasama ka. May kasama ka. Our positive thought for this hour. People are like music. Some speak the truth, while others are just noise. Isa mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 18 linggo sa karaniwang panahon. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ni Juan. Nang makita ng mga tao na wala na roon si Jesus at ang kanyang mga alagad, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Capernaum upang hanapin si Jesus. Nakita nila si Jesus sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, "Rabay, kailan pa kayo rito?" Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa mga kababalaghang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo hindi upang magkaroon ng pagkaing nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama." Kaya't siya'y tinanong nila, "Ano po ang dapat naming gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos?" "Ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya," tugon ni Jesus. "Ano po ang kababalaghan ang maipapakita ninyo upang manalig kami sa inyo?" "Ano po ang gagawin ninyo?" tanong nila. "Ang aming mga magulang ay kumain ng mana sa ilang. Iyon ang nasusulat. Sila'y binigyan niya ng pagkain mula sa langit." Dugtong pa nila. Sumagot si Jesus, "Dapat ninyong malamang hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng pagkain mula sa langit, kundi ang aking Ama. Siya ang nagbibigay sa inyo ng tunay na pagkain mula sa langit. Sapagkat ang pagkaing bigay ng Diyos ay yang bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan." "Ginoo," wika nila, "bigyan niyo po kami lagi ng pagkaing iyon." "Ako ang pagkaing nagbibigay buhay," sabi ni Jesus. "Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." "Tara, kain tayo. Libre kita." "Hula ko, kapatid. Madalas mo itong marinig mula sa kaibigan mong makukulit. Yan ang style nila upang makahanap ng makakasamang kumain. E tayo naman, kapag nakarinig ng libre, natataranta agad.
Nakakatuwa nga naman na sa tuwing makakarinig tayo ng salitang libre, ang sagot kaagad natin ay saan? Tuwang-tuwa tayo sa salitang libre na para bang nanalo tayo sa loto o kaya naman ay nakatawad tayo ng malaki mula sa paborito nating tindahan. Nasa dugo na nga ata nating mga Pinoy ang pagkahilig sa pagkain. Pero sa kung anong sarap ng pagkain, siya ring sakit nito sa bulsa. Aray! Kung pwede lang sana, lahat ng pagkain ay libre. Kaya naman mukhang likas na sa ating mga Pilipino ang maging suki ng mga piyesta, handaan, at kung ano pang salo-salo. Alam ko namang madalas ka ring maimbitahan sa mga gantong okasyon, di ba? Huwag ka nang tumanggi. Alam ko namang mahilig ka rin sa mga handaan tulad ko. Tayo naman, kapag may bisita sa ating mga bahay, lalo na tuwing may espesyal na okasyon, nilalabas agad ang mga mamahaling kubyertos at magluluto ng masasarap. Nasa dugo rin ata natin ang pagiging mapagbigay sa iba. Kapatid, alam mo ba na may malapit sa ating kainan tuwing linggo? Katulad ito ng ating masasayang pista't salo-salo. Libre pa. Ito ang banal na misa. Walang hinihingi mula sa atin dito, kundi ang ating partisipasyon at pakikiisa. Lahat tayo ay inaanyayahan. Lalo ka na kapatid. VIP ka dito. Sa salo-salong ito, ang Panginoong Hesukristo ang may-ari ng bahay at ang siyang nagbibigay sa atin na makakain. Pero katulad ng ating nakaugalian, kailangan muna nating maghugas ng kamay bago kumain sa pamagitan ng sakramento ng kumpisal. Hindi ka naman siguro makikikain sa isang salo-salo na may maruming kamay, di ba? Pero, hindi katulad ng ating ordinaryong pagkain na kung saan tayo nagugutom ulit pagkalipas ng ilang oras, sa ating pagtanggap ng banal na komunyon, nabubusog ang ating kaluluwa ng sobra-sobra. Sa banal na komunyon kasing ito, si Kristo ay nabubuhay sa atin at tayo rin naman ay nabubuhay sa Kanya. Inaanyayahan tayo ng Panginoon. Tara, kain tayo sa bahay ko. Libre ko. Aayaw ka pa ba? Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of August 2018. August 4, BEC Madriaga and BEC Uraan East. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. August 11, BEC Pugaro, BEC Kabawangan, BEC Namakpakan, and BEC Baginay. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. August 18, BEC Tubul East, BEC Sapang, and BEC Lipit. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. August 25, BEC Baritaw, BEC Babasit East, and BEC Pao. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of August 2018. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manaoag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manaoag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Jerhan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121
or Facebook account Letran Manawag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account, and present affiliation. Thanks so much. Siyempre, Arriba. Siyempre, Letran. The parish of Our Lady of Manawag will hold its Voice of Manawag, Voice of Manawag, 6th season, this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. Auditions will be held on August 18, Saturday, 9 o'clock in the morning to 12 high noon and 1 o'clock to 4 o'clock in the afternoon. And August 19, Sunday, 9 o'clock in the morning to 12 high noon. Venue is at the Rosary Center, 2nd floor of Parish Hall. Youth solo categories. Requirements are, must be Roman Catholic, single, 14 to 30 years old before competition night. PSA validated birth certificate or certificate of live birth is required. Must be a bona fide resident of Manawag with barangay certificate. Duly accomplished audition form with attached residency documents. Must prepare 1 English and 1 Filipino OPM song in USB or soft copy format. Audio materials must be in MP3 format and -1 settings. For more information, please contact Brother Regeric Ricodos at cell phone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manawag 2018. Call for new members. Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag Grand Choir. Grand Choir. Who may audition? Capable singers and active members from any of our minor basilica or parish choirs. Committed individuals in serving the church and the minor basilica in particular. Past and current members of Grand Choir must undergo rescreening. When is this? August 12, 2018, Sunday at 1 o'clock in the afternoon, Rosary Center, 2nd floor of Parish Hall. What to prepare? Any a cappella song of your choice. Impromptu vocal exercises will be conducted. Interested applicants may head on to the above-mentioned audition date and may contact Kit, Grand Choir Choir Master at cell phone number 0908-866-9526 or Sir Frederick at cell phone number 0995-014-9088 for further details. Thank you. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Listen to Manawag Dominican Radio and watch live through our website at www.radyomanawag.com for the live Mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday and 4:30 in the afternoon every Saturday and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manawag at www.manawagbasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. There's a land that is fairer than babes, and by faith we can see it afar. For the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there in the sweet by and by. We shall meet
In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. To our bountiful Father above, we will offer our tribute of praise for the glorious gift of His love and all the blessings that follow our days. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. We shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by. I, the Lord of sea and sky, I have heard my people cry. All who dwell in dark and sin, my hand will save. I who made the stars of night, I will make their darkness bright. Who will bear my light to them? Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you lead me.
If you lead me, I will hold your people in my heart. Here I am, Lord. Number 1 radio station. 102.7 Manawag Dominican Radio. Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni Kasamang Cool. Ipinagsanggalang ng Diyos ang kanyang anak mula sa panganib. Hango sa libro ng Mateo, Kapitulo 2, versikulo 13 hanggang 15. Ang sanggol na si Jesus ay isinilang sa isang silungan ng mga hayop sapagkat ang lahat ng bahay tuluyan sa Bethlehem ay punong-puno ng mga tao. Pagkaraay, lumipat na si Maria at si Jose sa isang mahusay-husay na tahanan. Dooy maligaya silang nanirahan sa loob ng maraming buwan sapagkat nalalaman nilang sila'y pinangangalagaan ng Diyos. Gayon din ang sanggol na si Jesus. Ngunit doon sa lungsod ng Jerusalem, nabalitaan ng malupit na haring si Herodes ang pagsilang ni Jesus. Natatakot siya na baka balang araw ay naisin ng mga tao na maging hari nila si Jesus upang ipalit sa kanya. Kaya't ninais niyang patayin ang sanggol na si Jesus. Hindi mapapayagan ng Diyos na saktan ni Haring Herodes ang kanyang anak. Isang gabi, isinugo ng Diyos ang isang anghel upang mangusap kay Jose sa isang panaginip. Sinabi ng anghel, "Dalhin mo si Jesus at ang kanyang ina sa Ehipto. Manatili kayo roon hanggat hindi ko sinasabing makakabalik na kayo." Paghahanapin ng Haring Herodes ang sanggol na si Jesus ay kanyang papatayin siya. Kaagad sinunod ni Jose ang ipinag-utos ng Diyos. Noon ding gabing iyon, ginising niya si Maria at sinabi sa kanya, "Dapat tayong tumakas patungo sa Ehipto." Inakay niya ang isang asno sa may pintuan at isinakay roon si Maria at si Jesus. At sila'y nagmamadaling tumakas patungo sa Ehipto sa kadiliman ng gabi. Malamig at tahimik ang kanilang dinaraanan, ngunit hindi natatakot sina Maria at Jose. Alam din nilang sila'y ligtas sa kanyang pangangalaga maging doon man sa malayong bayang kanilang patutunguhan. Nang mamatay na si Haring Herodes, isinugong muli ng Diyos ang anghel upang mangusap kay Jose sa panaginip. Sinabi ng anghel, "Dalhin mong muli si Jesus at ang kanyang ina sa sariling niyong bayan. Ligtas na si Jesus sa malupit na haring si Herodes sapagkat siya'y patay na." Kaya't nagbalik na si Maria at si Jose sa kanilang sariling bayan. Sila'y nagtuloy sa isang maliit na nayong tinatawag na Nazareth na siya nilang dating tinitirhan, at doon lumaki ang batang si Jesus. At yan po mga kasama ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang Ipinagsanggalang ng Diyos ang kanyang anak mula sa panganib. Hango sa libro ng Mateo, Kapitulo 2, versikulo 13 hanggang 15. Abangan muli bukas ang isang namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. Good afternoon. Take some time to be thankful for all your loved ones today. Good afternoon. At siyang nagtulong
102.7 Dominican Radio. Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. I just want to share you a one mana day for Augustine entitled Comfort and Forgiveness to a Sinner, taken from the second letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 2, verse 5 to 8. I am not overstating it when I say that the man who caused all the trouble hurt your entire church more than it hurt me.
He was punished enough when most of you were united in your judgment against him. Now it is time to forgive him and comfort him. Otherwise, he may become so discouraged that he won't be able to recover. Now, show him that you still love him. Insight. Forgiveness of a sinner by comforting him to stay with God always. Punishment to what we have wrongly done cannot bring him back to God, but through encouragement and love can do. Reminder, stop committing sin before you tell others to do the same. From Luke chapter 6 verse 41 to 42. This is again your DJ Sky, sharing one mana a day only here at Manawag Dominican Radio. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. .7 Manawag Dominican Radio. I will confess some days I feel forgotten. Seems like you're hiding your face from me. I will admit that I wrestle with my thoughts, struggle with all of the sorrow deep. How long will you leave me here without answers, crushed by the words of my enemies? But I will trust your unfailing love. I will rest knowing you're enough. I will give praise, for through all my days you have been good to me. I will trust your unfailing love. I will rest knowing you're enough. I will give praise, for through all my days, oh, you have been good to me. You have been good, ever so good. Yes, you have been good to me. Renew us in this day, just like you said you would. Your word is not in vain, our hearts reaching heavenward. Fresh outpouring, tear the fabric open. Come, Jesus, come. Breath of heaven, nothing left unshaken.
outpouring. We need a fresh outpouring. Unleash a fresh outpouring. Fresh outpouring, tear the fabric open. Come Jesus, come. 102.7. Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Agosto 10, ating pagnilayan ang kwento na pinamagatang hindi ka nga ba kilala? Akala mo ikaw lamang ang nakakaalam ng ginawa mo, di ba? Wala namang nakakita. Huwag kang makakasiguro. May kwento tungkol kay Vladimir Putin, dating pinuno ng KGB o Secret Police ng Russia at dating pangulo rin ng bansang ito. Siya'y kasalukuyan noong nakakonek sa internet habang nakaharap sa mga reporter. Binasa niya para sa kanila ang tanong sa computer mula sa isang taong di nagbigay ng pangalan. Hey Vova, nag-aalala ka ba tungkol sa mga gumagamit sa internet ng walang pangalan? Tumingin si Putin sa mga reporter, nagsulat at pagkatapos ay binasa ito.
Para sa nagtanong na hindi nagbigay ng pangalan na may IP address na 193.200.15.129 gamit ang internet service provider na Vladivostok.net at nakatira sa Lenin, Prospect 3, Floor 2, Apartment A na ang pangalan ay Ivan Ivanov. Ito ang sagot ko. Hindi ako nag-aalala tungkol sa mga gumagamit sa internet nang walang pangalan. Siya nga pala, asahan mong may kakatok sa iyong nakasarang pinto sa loob ng 20 minuto. Salamat. Ang pagiging di kilala ay di na maaari pang mangyari sa isang modernong mundo na electronic at konektado sa pamamagitan ng computer. At wala ring ganito pagdating sa Diyos. Maaring mabuting balita ito para sa iba, pero hindi para sa gumagawa ng masama. Mabuti sapagkat alam ng Diyos ang mga pangangailangan mo, kung anong masakit sa iyo, ang iyong matinding lungkot, ang iyong saya at mga tagumpay. Ngunit batid din niya ang mga lihim ng puso mo at ang mga pagkakataong di mo sinunod ang alam mong tama. Ito ang sabi ng kasulatan, walang anumang maikukubli sa paningin ng Diyos. Ang lahat ay hayag at lantad sa kanyang paningin at sa kanya tayo magsusulit. Ito ay matatagpuan sa Hebreo, Kapitulo 4, versikulo 13. Ang katotohanan ito na nalalaman ng Diyos ang lahat ay magbibigay sa iyo ng galak o takot. Depende ang lahat sa relasyon mo sa Kanya. Lord, help us to live our lives as a channel of your grace for others who need it. Help us to live our lives to live it for others as well, not only to glorify your name, but to live your words as our way of life. Ito po ang inyong lingkod na si Kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si Kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos, Kasama ang Diyos, sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song. There's someone crying out right now. And yeah, we all know what it feels
for the King. It's all for the glory of the Lord. It's all for the one who was and who is, and he's coming again. You have given me has compelled me now to sing, and may my life always give glory to you. Yeah, it's all for the King. It's all for the glory of the Lord. It's all for the one who was and he's coming again. Oh, it's all for the King. Oh, take me from glory to glory. Help me now run the race for the King of Kings, the Prince of Peace. It's all for the King. It's all for the glory of the Lord. It's all for the one who was and who is, and he's coming again. Oh, it's all for the King. Let me crown you Lord of all. We are subjecting all our lives to you, God. All our lives to you. We crown you Lord of all. We are subjecting all our lives to you. Our lives to you. Yeah, it's all for the King. It's all for the glory of the Lord. It's all for the one who was and who is, and he's coming again. Oh, it's all for the King. It's all for the glory of the Lord. It's all for the one who was and who is, and he's coming again. Oh, it's all for the King. It's all for the King. 102.7 Dominican Radio. Catechism on the Canonical Coronation of Mary Help of Christians of the Archdiocese of Lingayen Dagupan, this August 22, 2018. Question and answer. The question is, why do we worship Mary? The answer, we do not worship Mary. Only God can be worshipped. But we revere Mary as Mother of God. Mary is a creature like us. In faith, she is our mother. If we honor our parents in the same way, we honor our spiritual mother. She is the Virgin Mary. We have two reasons for revering Mary. Number one,
she is the mother of the Lord Jesus. And number 2, she is our spiritual mother. We just heard the question and answer of the Catechism on the canonical coronation of Mary Help of Christians of the Archdiocese of Lingayen Dagupan this August 22, 2018. Lord, you know my heart and all my desires, and the secret things I'll never tell. Lord, you know them well. Though I may be young, I see and understand that at times like sheep we go astray and things get out of hand. So I promise to be true to you, to live my life in purity as unto you, waiting for the day when I hear you say, here is the one I have created just for you. Until then, oh Lord, I will be content, knowing that true love will come someday. It will only come from you, 'cause I have seen the suffering that loneliness can cause when we choose to give our love away without a righteous cause. So I promise to be true to you, to live my life in purity as unto you, waiting for the day when I hear you say, this the one I have created just Our time now is 2 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Salamat sa iyo, Panginoong Yesus, sapagkat binigyan mo ako ng pagkakataon turuan ang aking mga mag-aaral araw-araw. Pagpalain mo ang aking isip, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang karunungang kailangan nila sa buhay. Pagpalain mo ang aking mga mata, O Panginoon, upang makita ko sa bawat isa sa kanila. Pagpalain mo ang aking mga labi, O Panginoon, upang maipahayag ko sa kanila ang katotohanan tungkol sa lahat ng bagay, at sa gayoy magabayan sila sa buhay. Pagpalain mo ang aking puso, O Panginoon,
upang mahalin ko ang aking mga mag-aaral katulad ng pagmamahal mo sa akin. Pagpalain mo ang aking mga kamay, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang mga kasanayang kailangan at sa gayoy makahanap sila ng maayos na ikakabuhay. At bilang panghuli, pagpalain mo ang buong pagkatao, O Panginoon, upang ako'y maging buhay na halimbawa ng lahat ng mabubuting bagay na itinuturo ko sa kanila. Ang lahat nito ay hiningi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. You're listening to Manawag Dominican Radio. 100% Pure Christian and inspirational songs Throughout the day. May kasama ka. May kasama ka. May kasama ka. Our positive thought for this hour. The only way to do great work is to love what you do. If you haven't found it yet, keep looking. Don't settle. As with all matters of the heart, you'll know when you find it. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of August 2018. August 4, BEC Madriaga and BEC Uraan East. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. August 11, BEC Pugaro, BEC Kabawangan, BEC Namakpakan, and BEC Baginay. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. August 18, BEC Tubul East, BEC Sapang, and BEC Lipit. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. August 25, BEC Baritaw, BEC Babasit East, and BEC Pao. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of August 2018. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manawag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manawag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Jerhan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manawag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account and present affiliation. Thanks so much. Siyempre Arriba, siyempre Letran. The parish of Our Lady of Manawag will hold its Voice of Manawag, Voice of Manawag 6th season this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. Auditions will be held on August 18, Saturday, 9 o'clock in the morning to 12 high noon and 1 o'clock to 4 o'clock in the afternoon. And August 19, Sunday, 9 o'clock in the morning to 12 high noon. Venue is at the Rosary Center, 2nd floor of Parish Hall. Youth solo categories. Requirements are, must be Roman Catholic, single, 14 to 30 years old before competition night. PSA validated birth certificate or certificate of live birth is required. Must be a bona fide resident of Manawag with barangay certificate. Duly accomplished audition form with attached residency documents. Must prepare 1 English and 1 Filipino OPM song in USB or soft copy format. Audio materials must be in MP3 format and -1 settings. For more information, please contact Brother Regiric Ricodos at cell phone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manawag 2018.
for new members. Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag Grand Choir. Grand Choir. Who may audition? Capable singers and active members from any of our minor basilica or parish choirs. Committed individuals in serving the church and the minor basilica in particular. Past and current members of Grand Choir must undergo re-screening. When is this? August 12, 2018, Sunday at 1 o'clock in the afternoon, Rosary Center, 2nd floor of Parish Hall. What to prepare? Any a cappella song of your choice. Impromptu vocal exercises will be conducted. Interested applicants may head on to the above-mentioned audition date and may contact Kit, Grand Choir Choir Master, at cell phone number 0908-866-9526 or Sir Frederick at cell phone number 0995-014-9088 for further details. Thank you. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Listen to Manaoag Dominican Radio and watch live through our website at www.radiomanawag.com for the live Mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday and 4:30 in the afternoon every Saturday and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manaoag at www.manawagbasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Manaoag Dominican Radio. And now back to the music. That the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt. Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean,
but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am.
Dominican Radio. Catechism on the Canonical Coronation of Mary Help of Christians of the Archdiocese of Lingayen Dagupan, this August 22, 2018. Question and answer. The question is, what is the relevance of Mary Help of Christians today? The answer, from the accounts of church history, the Marian title, Help of Christians, is repeated to troubled times and distressful eras, from which the church had been spared. When anti-Christian forces intimidate the church, Mary Help of Christians comes to our help. Those anti-Christian forces still attack the church, such as the culture of death, the destruction of family life, the loss of the sense of sin, and many more. We just heard the question and answer of the Catechism on the Canonical Coronation of Mary Help of Christians of the Archdiocese of Lingayen Dagupan, this August 22, 2018. Thank God it's Friday. Wishing you a very, very happy weekend and a nice weekend. Happy Friday, everyone.